sadya, itutuwid ang balitang mali. Yung mga balitang walang pinagpapasihan, kaya makinig na kayo at magkomento at ating pag-usapan. Pinapakinggan ang opinion mo at ito'y nirespeto dahil magtalakayan at may kantahan dito. Pantay-pantay tayo lahat kay Tatay Jack. Tatay Jack is channel. Nagmamahal realista at malulo para sa bayan nito. Minamahal ni Tatay Jack ang bayang Pilipino. Kaya halina kayo, mag-subscribe na at mag-bell para sa susunod. Dapat malaman nyo, malaman nyo, balitang tunay sa ating bansang Pilipinas. Pagmamahal sa ating mga Pilipino, pinapinipig ang balitang mali na fake news. Kaya mag-ingat na at mag-alagay. Pag-alagay dito. Pinapakinggan ang opinion mo at respeto. Kaya pinagpapasihan dito. At may narinig natin ng kanta ni okay. So okay, batiin ko muna itong kan. Magbabatihan tayo. Ang pahayag ko po, Mrs. First, pakibasa nga yung pahayag ko. Ako ay isang loyalista. Loyalista ako para sa unit team ni na PBBM at VP Sara. Loyalista ako ng mga Marcos family. Higit sa lahat, loyalista ako ng ating bansa. Ng bansa natin, Luzon, Visayas at Mindanao. Hindi magbabago ang pagiging loyalista ko dahil sa pagpalit ng ihip ng hangin. Pasensya na po kung iba ang pananaw ninyo sa pananaw ko. Magdiskusyon tayo ng may respeto at magalang sa isa't isa. Salamat po. Thank you to all my members. My preferred members are Judy Basco, Judy CB, Charlene Kim, JNL Opinions, JJ Ferns, J. Dixon. Maraming salamat. My regular members are Roger Evans, Tess Vargas, Riddler Official Vlogs, Ryan, Trek Sibila 11, Lily Regasa, Lady Net, RN 2 Cents, Jose Magno, Upbach 1975, Sweet Escape, Virgilio VG Villanueva, and Maribel C. Sabala. Maraming salamat. Thank you, Team Lintec and the leader Lintec. Nandito ang aking pairing si Lintec. Ma'am Lintec, everyday, pinopromote ko yung inyong channel po. Maski wala kayo dito, parati ko pong ipinopromote. Fixture na po yan. Yung pagpupromote ko sa inyo sa inyong channel po. Okay.
Thank you to my fellow SSTV family and its founder, Tessa Vargas. Thank you sa Tres Marias, Carmen Kimberly, Judy Basco, at Lily Ragasa for their tremendous support. Salamat sa aking mga matatag na 5,185 subscribers, channel analytics, current subscribers, 5,185 plus 22 in last 28 days. Pero hindi na okay. Welcome po, Beth Madayag sa aking channel. Daniel Daniel Berry Sports. Si Brett Yudang, katatapos mo, nag-attend ka yesterday na kasi kahapon yun. At saka si Carisha, taga Sampabian. She's my province with labid si kayo. Tatay, Jack, sabi mo tad si ka. Mayaman ni kumunya taga Pangasinan niya, mas-subscribe yun sa Mulagya channel ko. Okay. Tamtak, 6 ads? Mayroon mga akong 6 ads. Okay. Okay. Unahan natin yung mga balita po. Ay, naku, nawala yun ah. Excuse me ah. Sandali lang po. Babalik ko lang. Nawala yung gusto kong ipakita. Yung balita ngayon. Refresh na balita po. Sandali lang po. No. Okay. Okay. You might as well read. What? Read. What? Hindi. Ako na. No, I'm doing something. Okay. Okay. So ang balita po, BP Sara, okay, sorry, kakaberya. Little patience lang po. Okay. BP Sara said, kapapasok lang, BP Sara said, don't be deceived by the CPP NPA NDF by William Barcelona, December 22, 3 o'clock in the afternoon. Sabi ng presidente, Vice Presidente, Manila, Vice President and Education Sara Z. Duterte has urged the Filipinos not to be deceived by the Communist Party of the Philippines, New People's Army, and National Democratic Front. Bakit po? Dahil sa inkwento nila sa Batangas. Okay. Duterte made the statement Thursday evening as she sent her condolences to the family of Sergeant Jernel Ramiliano, who recently died in an encounter with insurgents in Batangas. So namatayan tayo ng isang sundalo po dahil sa encuentro sa mga NPA. Pero naibalita ko na noon ito. Sila, ang NPA, nalagasan ng 6. Okay. Hindi ko marunong ng Bisaya, so I will skip that. We should not be fooled by terrorists who have been an obstacle for us to have peaceful lives and achieve growth in our communities. So, wag daw tayong paluloko sa mga terrorist ng NPA.
Yung sabi niya, she also commended Remiliano for his brave and heroic service to the country. Ibinuni niya ang pagkatao ni Remiliano na sundalo namatay po. Dapat lang. Sabi niya, sabi ng ating mahal na at magiting na Vice Presidente, mananatili siya sa puso, referring to Remiliano, mananatili siya sa puso at isipan ng bawat Pilipino at ang kanyang katapangan at pagmamahal sa bansa ay magsisilbing inspirasyon ng bawat isa sa amin upang mas mapabuti pa ang paglingkod sa bayan. So, he will remain in the hearts and minds of every Filipino, and his bravery and love for the country will serve as an inspiration for each of us to better serve the country. Okay. Pinaparangalan po niya yung namatay na sundalo. And then, Ramiliano and his family, she said, are just some of the victims of violence being perpetrated by the CPP, NPA, NDF. Totoo yan. Marami nang nabiktima ang NPA. Duterte, si Sara, recalled that when she was the mayor of Davao City in 2018, the mother of First Lieutenant Jaren Relota also died fighting the CPP, NPA, NDF as her. Yung mother nung namatayan, how many more lives would be lost because of the rebel group? Ang tanong ng namatay ang magulang ay ilang pang buhay ang mabubwis sa dahil sa mga rebuilding NPA. Okay. Marami pang Sergeant Ramiliano at First Lieutenant Relota ang magbubuwis ng buhay ng ipagsasawalang bahala natin ng traidor, mapanlinlang, at marahas ng kalabang CPP, NPA, at NDF. There will be a lot more Sergeant Ramilianos and Relosa who will sacrifice their lives if we ignore the treachery, deceit, and violence of the CPP, NPA, and NDF. Totoo yan. Nakita na natin na mga traidor ang mga NPA. So, the DepEd chief also warned that more Philippine children would not finish their schooling if they were left alone to be recruited by the insurgents. Yan ang kinakabahala ng ating magiting na Vice Presidente na makakapag-recruit ulit ang mga NPA sa mga murang isip na kabataan. Tama po siya. Tama po lahat ng puntos ng ating magiting at mahal nating Vice Presidente. Okay. Duterte said she believes that the only objective of the CPP, NPA, NDF is to destroy the country's foundation of democracy, abolish the government, and drive the country into poverty, chaos, and injustice. That is given. Gusto nung ipabagsak ng mga suwail na ribalding ito na pabagsakin ang ating gobyerno. It's not debatable po. Totoong yan ang gustong mangyari ng mga NPA. Duterte, she recently expressed her full support of the government's peace effort. So sinusuportahan daw niya ang government's peace efforts, but requested the Ferdinand R. Marcos Jr. not to grant amnesty to the rebel group. Yan din ang posisyon ko. Pag po natin silang bigyan ng amnestiya, kung wala silang desire to pumirma ng kasultan, hindi na sila lalaban sa gobyerno. Matagal ko nang sinasabi yan, nag-agree po ako kay Vice Presidente tungkol dito sa kanyang sinasabi. Okay.
Duterte also cited the communique between the government uh, of the Philippines and the National Democratic Front as an agreement with the devil. Totoo yan. Agree po ako sa ating magiting na Vice Presidente. So, that is the first news. Ang second na news po ay hindi po tungkol sa politika. Ito ay interesting story. Yung may isang mama nakasakay sa isang motorbike, inatake ng isang sawa. Pinuruputan siya at saka kinagat. Anong ginawa ng mama? Anong ginawa ng mama? Kinagat din niya yung sawa. Sino namatay? Yung sawa. Ipapakita ko yung image nung mamang kinagat ng sawa. Kung makikita ko Dali Okay. Tingnan natin. Okay. Mapapakita ko. Nakikita nyo? Sandali. Hindi pa nyo nakikita, no? Ayan. Yan ang mamang kinagat ng sawa. Kita mo, kinagat ng sawa, yung kamay niya. Yung sawa, ito po yung sawa. Ang laki ng sawa, 10 foot. Pag napuluputan ka niyan, sigurado, patay ka. So, ang ginawa niya, kinagat niya yung sawa sa ulo. Nakakatuwa. Kaya, sinet ko po, yung gusto ba niyang umakyat? Kita mo niya yung sawa, nandyan. Kaya hindi to bola po. Sa ating channel, wala pong bulahan dito. Always with credible evidence po. Okay, So, tingnan natin ang istorya niya. So, nagpakita ko sa kanyo ang ebidensya na matutuong hindi kwentong kutsero po ito. Hindi po kwentong kutsero. Okay. So, balik na tayo sa actual story. Snake killed by man bite, motorcycle savages 10-foot fight the person with his teeth as it attacks him while he was riding in the Philippines. Then locals, nang ginawa ng mga locals po, kinain po yung sawa and eat it. sabi ng reporter. Okay. Ang pangalan ng mama ay Bolgiolio Aleria was bitten by a python before he turned around and bit it back. Kinagat din niya. Publish, kapapasok lang ito. Publish, December 22, 2023. A man survived a terrifying python attack by biting the 10-foot snake to death before villagers could feast on its remains. Kinakain pala ang sawa. Hindi ko alam. Nakakain pala ang sawa. Okay. A man survived. Aleria, 48, was riding his motorcycle through Antiquera, Bohol Province, the Philippines, when the huge snake emerged from the grassland and blocked its path. Okay. Ang laki ng snake. He stopped and waited for the serpent to pass, but was shocked. Pinapadaan niya. Tarantado itong asa. Ito siya pa ang inatake. Pinapadaan na nga
ni Almeria, ni Alaria yung Sawa. Turned out, pinuluputan pa siya. He stopped, he stopped and waited for the serpent to pass, but was shocked when it slithered toward him. Instead, in the early hours of Wednesday morning, the reptile sank its teeth on his arm. Kita yung image na kinagat, and wrapped around his waist, trying to constrict him. Kasi kanyan pumatay po ang Sawa. Kanyan po pumatay ang Sawa. Ikaw constrict ka. Pupulputan ka hanggang hindi ka makahinga. Okay. I thought I was going to die. Then, I bit my hand. I let go of the motorcycle. Binitawan yung motorcycle niya. Then, it still looped around my waist. It happened so fast. I thought I was going to die if I didn't fight. And I thought that my only chance was to bite the neck so it would loosen a little bit. Good thing na, quick thinker po, yung mama, kundi patay na po to. Dahil sa mautak, matalino yung mama, kinagat din niya ang ulo ng Sawa. So, anong nangyari? Namatay yung Sawa sa palagay ko. I beat it until the skin peeled off. And when the skin peeled off, I bit on the place, on the flesh. It was only then that it loosened. I recall how he bit the snake back in a moment of panic when it struck. Then, nakakatawa siya. Patay po yung snake dahil sa kagat ng tao. So, kinagat siya ng Sawa. Gumanti siya, kinagat din niya ang Sawa. Patay yung Sawa. Anong ginawa ng Sawa? Anong ginawa ng mga tao? The snake was later cooked and eaten by the locals in the video. Aleria told local media. Okay. Anong nangyari po? Kinagat niya. So, namatay yung Sawa. Inulam ng mga tao ng lokalidad. Nakakatawang istorya po. Sa channel ko po, walang fake news. At saka kung may interesting stories, tulad dito, ibabalita ko sa inyo. Okay. May gustong mamakat, bibigyan ko yung hagdan. Kung mag-request kayo ng cam. Hindi na. Okay. So, that's it. So, babatiin ko muna ang mga nandito. Okay. Ay, nandito si Maita Baysa. I'm so glad. Okay. Titignan ko dito. Isa-isayin ko lang muna. Early in the morning, tutulog yung mga anak ko. I don't want to shout kasi magagalit sa akin yung si Direktora. Ay, naku, hirap ka. Tingnan ko na. Okay. From the top. So, si Beth Madayag, Daniel Berry Sports, si Brett Yudang. Masipag si Brett Yudang na manood sa akin. He's, I think, the most consistent na manunod sa akin. Si Clarice Hogilion. Clarice, wala rin kapat mong di ba't sampab yan? Yeah, I forgot the family name. Si Caitlin, ang news namin po sa grupo namin. Si Mark Obvious, killer, yung aking guardian and angel. Si Red One, nandito. Si Cheryl Santa Maria, first time po siya makita. Good sa aking live stream. Magandang gabi, sabi ni Roger Evans. Tulog si Direktora. May ginagawa yata. Caitlin, good morning. Good evening po, Ma'am Direktora, Tatay Jack. Shout out a lot. Okay, Red One. Haha.
Yowers, wag ka nang mag-alisan, viewers, at mabas si Tatay Jack. Okay. Wala pong kamandag ang Sawa, kaso panglilikis. Parang siya. For that, I give you a medal, Cheryl Santa Maria. Because very funny and very apt ang iyong komento. Na first medalist po natin ay si Cheryl Santa Maria. So dito sa channel ko, nagbibigay ko ng medalya sa magagandang komento. Hindi po mabibigyan ang bastos na komento. Gandang gabi sa tropa na sumusuporta po kay Tatay Jag channel. Okay. Sa ulo pala dapat kagatin ang ahas para mamatay. Okay, ngayon ko rin lang nalaman. Opo, nakakain pero walang kumandag, nakakamatay yan pag nalikis ka. Okay, sa ulo, di ba? Interesting. Sa ulo talaga ang weakness ng ahas, kaya dapat yun ang puntiryain. Alam, Maita Baisa, you make me happy. Every time I see you around, Maita Baisa, this is the truth, I am happy. It's seldom that I see you around. Maybe nagtatampo ko sa akin kasi sa aking mga opinion. Pero hindi baling magkaihiwalay, magkaiba ang opinion natin. I respect your opinion. Hindi ko naman kayo pinagagalitan. Why don't you listen to my opinion? I will listen to your opinion. Kung di tayo mag-agree, let us live with that at magkakaibigan pa rin tayo. Okay. Shout out everyone. Cheryl, buhay kahit matukla ng Sawa. Ang Venus yung King Cobra, 6 hours lang. At ang tagal kung nang madalas sa hospital. Tama. Opo, pero ang Sawa, once na nakagat ka, hindi yan bibitaw. Kaya nga kinagat niya sa ulo eh. Sumurrender yung Sawa, pinatay ng namatay. Okay. Tatay Jack, natakpan ka ng wall. Bricks. Hindi ko na po, Ayan. Backgrounder lang yan eh. Okay. Gusto mo makita mukha ko. May tabesa, Roger Evans. I know, Sir Roger, kaya nilang palambutin ang mga buto natin. Mark, ba sa kagakam? Beware po tayo. Wala po tayong murahan dito. Okay. Wow, Tisa. Paalala lang aking guardian angel. Walang murahan. Pwede tayong magtalo-talo sa opinion, pero magalang lang. Okay. Pakikinggan nyo ang collab namin ni Inaro. Napakaganda. Ang topic namin po ay yung suspension ng SMNI, nakaluwan din ng konting ICC. Kaya pakinggan nyo po. Maganda po ang pag nagkukulab po kami ni Boss Inaro Stories ay masisiyan kayo kasi intelligent discussion. Pag kami lang dalawa. Mapapansin mo, Roger, na kapag kaming dalawa, very intelligent ang aming discussion. Wala yung makulit na ipipilit ang gusto niya. Okay. Pakinggan natin ang diskusyon. Okay. So, makapagkukomento kayo. Parang live ito. You can make a comment. I will stop the video and reply to your comments. Okay? Respond to your comments. It was already 30 minutes after he began this program that he let me enter the StreamYard. Okay. Tingnan natin. So ayan si Tatay. Tay, bati po. Corn. The wheels. Hello. Merry Christmas in advance, everybody. Yes.
Tay, Okay. na-miss ko yung ano mo, na-miss ko yung Okay lang. LS mo, sayang. Hindi ko Okay lang. narinig yung ano mo, nakakopya man lang sana. Galing si Inaro, mind you. Show cause po. Importante po yan sa yung action ng NTC. Just to clarify. Show Yun. cause is Sige nga po, Tay. show cause is a legal term that refers to an order or by a court that requires a party to appear and explain why a certain action should not be taken. So, should not be taken. It is a proposed action of a certain government or a certain entity that is not supposed to be done without showing cause. So, prospective po yun. Pero ang ginawa ng NTC is they suspended po yung SFNI. Malinaw po. Malinaw po ang definition. Should not be taken. But they had already taken the action then. So what's the meaning of that show cause? Oh, that is, I'm reading the text dito ng definition ng show cause. Show cause is a legal term that refers to an order by a court that requires a party to appear and explain why a certain action should not be taken. Iyon. Sa Tagalog, Tay, no? So parang ito ang ugat ng pagtutol at dun sa Tingnan nyo kung ibig na nila AMING kagaling ng diskusyon. walang due process kasi sinuspend na hinihingan pa lang ng show cause. Kaya nga, tama po yung mga senador. Yan din yung topic ko eh. There is lack of due process. Alam mo, apabor ako dun sa suspension ng diniscuss natin yan. Diniscuss natin yan sa show mo yesterday. Apabor ako dun sa suspension ng two programs. Shows. Two shows. But not all of the shows of the SMNI are doing that. So dadalawa lang yan. Bakit mo? Suspend, why will you penalize the other shows who do not do the same infractions? That's going too far. That's what we call now a political vendetta. Kasi ang SMNI is perceived to be critical of the House of Representatives and critical of the House Speaker. Kaya ka nakakatakot yan. Nakakatakot po, tama po si Chis Escudero. Alam mo, hindi ako believe sa SMNI. Hindi ako nanonood siya. But then, it will give a chilling effect sa mga voices of dissent that baka sila ay maapektuhan din. Tama po ang mga senador dyan. If we keep on doing that, just because balat sibuyas ang mga kongresista natin, ay anong mangyayari sa voices of dissent? Puro echo chamber na lang? Okay, malinaw po yung show cause eh. Should that be taken? Hindi po pwedeng gawan. Kaya lack of due process po. Okay. Tay, dalawang punto, Tay. Una, yung seemingly hindi tamang pagkakasunod-sunod nung ginawa ng NTC, apparently, no? Kasi parang ang sinasabi natin ay sinuspindi na muna saka mo hihinga ng show cause. Dapat may show cause muna bago yung suspension. Pangalawang punto, Tay, yung sinasabi mo na with regards to MTRCB suspension, tama lang kasi yung dalawang particular shows lang ang nag-violate of certain provisions na binabanggit ng MTRCB. And at yung iba, hindi naman. Pero Tay, may tanong lang ako, Tay. Ang NTC suspension is referring to the House Bill and the law on franchising. Mukhang ang violation na binabanggit ng NTC is not necessarily on the
reporting alone, Okay, I will but answer that. also on violation ng franchise law. But then they were not allowed to give their side. They were suspended without without allowing them to give their side. It's a due process. Both sides must present their arguments. So this is a one-way street na pagsususpende without first hearing the other side. Kaya nga sinasabi ng Naku, mga senador na lack of due process. That can naku, be parang answered. tama, ano? Parang Ah. tama tayo kasi alam mo tayo, ang aking background ay naging paralegal ako sa labor sa employee-employer relationship. So yung basic due process is described as a three-stage process of kapag may problema yung empleyado, ang una, you need to inform him in writing. So, kailangan hindi pwedeng verbal lang sasabihin may kasalanan ka. Kailangan in writing. Yun yung first na requirement ng due process. So, violation in writing. Pangalawa, you will be given ample time to defend yourself. Yeah, So, correct. ano ba yan? 48 hours, 72 hours, no? Tapos, i-defend sa sarili mo. Ngayon, within the duration niyan, pagkatapos yan, pwede mag-conduct ng investigation, and after the investigation, magbibigay ng decision ng management. Pero yung pangatlong requirement ng due process, hindi pwedeng verbal ulit yung decision. Kailangan kang bigyan ng written notice ng termination o kaya ng dismissal nung case na nire-raise Mayroon ka ng against you. jacket. So, yan yung requirement sa trabaho. So, parang itong NTC, parang tumalon sila dun sa desisyon. Wala pa yung parang paglilinaw ng mismong violation at yung pagtatanggol na dapat ginawa ng SMNI. Parang yan yung sinasabi tayo. Parang ganun. Yeah. Kaya nga, and in the first place, kung mayroong perceived violation, they should have given a warning to the SMNI as to what the violations are, and they should be afforded the time to remedy, to give a Second, medalist po si Caitlyn kasi ito po yung sinasabi niya. Hindi po totoong balat sibuyas, kundi balat gaya. You are a medalist today. Ng aking channel, nang po patungkol sa dalawang host violation ng network. Okay lang po yun, Cheryl Santa Maria. Okay lang yung pinag-usapan namin, okay lang na suspendihin yung dalawang programa kasi hindi mayroon yata sila talagang they went overboard. Yan ang trabaho ng MTRCB. Pero kung sususpendin mo ang buong network na wala namang ginawang violations yung ibang program, that is grossly unfair kung wala pong due process. So tama po yun. Kasasabi lang namin, approve kami sa ginawa ng MTRCB to suspend the two programs. But why go through? Why go through the suspending all of the programs of SMNI when only two violated some rules? Yan nga po. Medalist, balat buhaya. Okay. Dahil hindi po disrespectful yan. That is what we call keen observation of the real facts. Caitlyn, you get a medal today. Red one, nakatawa. Okay. Pakinggan niyo, ang galing talaga ni Inaro. So I would advise you to subscribe to his channel if you haven't subscribed to his channel. At kadalasan po, magkakaroon kami ng collab niya. Dito po, tagisan ng talino ang aming pinapakita sa tao. Hindi kami nagbubulahan po. Okay. At saka walang chismis dito. Puro issue-based lang po.
to give a remedy to address the infirmities na ginagawa nila. That is a proper procedure, not just hand down the decision of suspending it without hearing the other side. Mali yun. Hindi po nga ako pabor sa SMNI, but the way the NTC did it is absolute, in my opinion po, bahala kayo sa inyong opinion, sa aking opinion, mali po yun. Dapat pinakinggan muna ang side ng SMNI. Kung di nila ma-defend yung side nila, that is the time to suspend SMNI. Sa Tatay, di ba, mahihirapan, halimbawa, turning the table around. If you are accusing apparent violation ng SMNI, syempre ang tanong mo dyan, ano yung ebidensya mo? Kung ang batayan mo, yung hearing sa Congress, hindi ongoing, wala pang finality, no? Natumbog mo, hindi ko naisip yan ang argument mong yan. That is natumbog mo. You're a better. Kita nyo, umaamin ko ako, hindi ko naisip yung argumento. Si Inaro po, ang nakaisip ng argumento, tama. Okay. Analista na yan. Natumbog mo. Opo Kasi pwedeng yun ang gawing depensa ng SMNI. Kasi kung sinasabi niyong nag-violate kami, if there was indeed a violation, hello, the warrior. You must show us first the final conviction or the final decision that we indeed violated the franchise law. Pero wala pang ganun what remedies are afforded to them to correct their infirmities, to correct their violation? Because there's such a thing. There's the government gives them a leeway to correct their violation. Maski nga traffic violation, you are given time to settle your violation in court or in sa LTO. You are given time to correct your infirmities. So, opo. Saka medyo mabigat to tayo, no? Mabigat to tayo kasi nga ang nililinaw natin dito, yung suspension po, mga nakikinig, ano? Ang suspension po, yung difference sa MTRCB dito sa NTC. Sa MTRCB, we're only talking of 2 shows. And not the whole network. Pero ang NTC, medyo mabigat yan because they are suspending the whole network. Yung mga ibang vloggers know how to explain it. Basta ewan ko kaso sila malalaking channel Saka alam mo tayo, no? Isa pang rito, yung parang nagdadalawang isip ka o kaya para kang nahihila sa parehong kaliwat kanan, ano? Kasi on the one hand, parang sinasabi mo, meron namang violation at incursion na ginawa ang SMNI. May mga mali sila. Pero at the same time, mukhang nakakatakot din kung ito ay magagamit na para sa iba. With regards to the freedom of the press and freedom of speech, no? Sabi ko nga sa aking LS, this gives a chilling effect to those voices of dissent. Do we really, as a people, want it? That no voice will be dissenting despite the fact na alam natin perhaps mali na ang ginagawa ng gobyerno? Tama. Tay, may mga banat naman pabalik sa mga nag-react na senador. Ang sabi nila, bakit ngayon you are defending SMNI? Well, in the past, may mga media outfit din na binanatan, no? O kaya ay to answer that negatively. Sige po, Tay. Were they suspended? Tama.
Were they suspended? Tama. The ABS-CBN was really and deprived for their franchise because there was uh, uh, tax Non-renewal. evasion. Tsaka basta tama po yung desisyon ng Kongreso. Saka basic doon, Tay, non-renewal of the franchise. Natapos yung franchise nila. Yeah. Parang, I am not, sabi ko nga sa iyo, Inaro, di ako marunong sa law. Logic lang ang academic ginagamit din, ko. iba. Opo. Logic lang ginagamit ko. Pero may, halimbawa, may binabanggit, halimbawa si Danilo Araw sa isang interview ng Tingnan nyo sa ano ba yan? kontinito, ha? Sa isang interview po, no, sa ano rin, sa social media. Mabibigat ang tanong Si niya. Danilo Araw po ay professor ng UP. journalism yata sa UP, no? Tapos may-ari rin ng isang article yata, ng isang column yata, no? O isang website din yata, yung Bulatlat, no? Ang Bulatlat po yata ay nasuspindi rin. Pero on account of political commentaries din, ang tanong niya, bakit hindi narinig si Senator Amy, si Senator Robin Padilla, Chis Escudero, nung mga panahon na yon? Ako, hindi ko rin narinig eh. Hindi ko rin narinig eh na mayroon palang issue eh. Kasi hindi, ang kasalanan din yan ng media. Hindi, dapat ang media, ang colleagues niya sa media, maglalabas to raise hell. And therefore, it will come to the attention of the big political senators and congressmen. Kasi magpapabango sila ng pangalan. Kung quiet lang po yung pagsuspende, hindi nina-news, hindi ko nabalitaan ngayon eh. So Tay, maaari bang ang mangyayari siguro ngayon, magiging talagang interesting kung magpapatawag ng investigasyon din ang Senado kasi it will be raised, no? Ilalabas po nila siguro itong tanong at iimbitahan din ng NTC to explain their side of the suspension, no? Kasi sometimes government agencies overreach their authorities. Authority. Sometimes we have also to check their abuse of power. Saka ibang-iba rin tayo yung pag tinignan mo yung ang banggit ko nga nung nakaraang usapan natin, ang MTRCB parang defensive kasi doon sa mga artikulong nilabas nila. Nililinaw pa nila yung otoridad na Red One gets the second medal. So, kasi bakit siya mabibigyan ng medal? Kasi maganda yung komento niya na walang nasuspende during the time of PRRD. So, if your comment is right on point po, mabibigyan po kayo ng medal. Una, si Caitlin, kasi maganda yung observation niya. Ngayon, si Red One, kasi tama po ang kanyang pananaw. Okay. Okay. 25 years, the franchise granted to Suara Sub Media Corporation under Republic Act number 8122 entitled an act granting the Suara Sub Media Corporation and Philippines a franchise to construct, install, operate. Pero hindi ko nagsisinungaling sa inyo. Maganda ang exchange namin ni Inaro kasi magaling at matalino si Inaro. Tsaka parehas kayo ng pananaw ni Red One, Kathleen. Okay, thank you po. And maintain for commercial purposes radio, television, broadcasting station in the Philippines and for other purposes. So, talagang RA, no? Talagang batas, especially for Suara Sub na binigyan ng prangkisa. At within this public, within this law, no? Nandito yung mga provision na kapag violate mo, pwede kang bawian ng prangkisa. At ayon daw sa mga violation dito, sinuspinde ng NTC.
Magkaiba, no? Hindi naman magkaiba, magkaugnay. Magkaiba ng reference dun sa dahilan ng pagsuspinde. With regards to MTRCB, ay may merong specific na mga episode na nireklamo di umano, no? Nireklamo di umano at ni-review nila, no? Namong episode. At batay sa kanilang review, ay pinatawag nila ng suspension ang SMNI. Batay dun sa dalawang programa o shows na inareklamo sa kanila. While ang NTC, ang dahilan ng kanyang suspension, ay dun sa mismong naging pagdinig sa Kongreso kung saan nandun din sila at alinsunod dun sa House Bill ng di umano paglabag ng SMNI sa mga probisyon ng kanilang prangkisa. Ayan. So yan po ang ating pag-uusapan. Larry Mendoza, nadali mo, Ninong Inaro. Salamat, Larry. Kaya ka nandyan eh. Hindi pwedeng magaling lang si Inaro. Kailangan may magagaling ding nasa paligid si Inaro para magbukang magaling. Yan ang nagagawa ng mga Humble tsuwari. si Inaro, Ano sinasabi ko, tsuwari mo pa sa Mendoza. Hindi naman. Oo. Ngayon kailangan nandyan para mag-correct o kaya rephrase, no? Magluto muna ako, Ninong Inaro, habang nakikinig sa... Ang aga mo nung magluto, Larry Mendoza. Ano bang niluluto mo at alas 4? Mag-aalas 5 pa lang aga mo magluto. Anyway. Ganun po ang nangyari. Ngayon, ang isa pa sa tatalakayin natin, bukod dyan sa suspension na yan, yung naging reaksyon ng mga ilang senador na predictable naman, no? Doon sa mga sumusubaybay, predictable. Dahil yung wala lang dito, si Bato de la Rosa. Yung mga nabanggit ay si Amy Marcos. Oo, si Senator Amy. Si Senator Escudero, si Senator JB Ejercito at si Senator Robin Padilla. Predictable. Oo, sa aming mga tumitingin, predictable na magsasalita sila. Napaka-vocal nitong si Senator Amy. No? At parang iisa yung punto. Ang punto, due process. Bakit daw sinuspindi agad? Caitlin, hindi ko pa alam ang sagot. I'll be honest with you. Pag-aaralan ko pa. Hindi ako magkikisasaw sa sasang bagay na wala akong alam po. Wala po akong alam dyan. Hindi ko po alam kung bakit wala pong imik si Senaimi. Kaya nga, hindi ako magkikisasaw sa hindi ko alam. Hindi ako magtatalinuan kung hindi ko po alam. Buti pa si Inano, kahit maka-Lenny, objective, ang puto, Lenny po yan. Hindi kami parehas ng pananaw, pero maganda po ang exchange namin kasi respetuhan ang aming pinapairal. Hindi kami nagkakainitan. Yan dapat na gawin ng ibang vloggers. Magdiskusyon ng maayos at may respeto. Kaya yan ang parati kong pinaalala sa aking mga viewers. Pwede tayong magtalo, pero yung may respeto. Huwag yung magmurahan. Wala tayong makukuha sa pagmumura. Okay. Wala namang due process. Pero, hindi ba due process yung show cause? Yung magpapaliwanag ka. Kasi kung hindi mo maipaliwanag, hindi lang isang buwan ng suspension mo. Suspended din yan parang preventive suspension. Hindi pa yan yung dulong parusa. Yung dulong parusa cancel ka. Pasara ka. Ikaw ay isuspindi muna. Parang trabaho rin yun. No? Sinususpindi ka sa unang infraction, sa unang pagkakasala. May mga yung bigat ayon sa bigat at gaano kadalas mong ginagawa yung kasalanan. So syempre sa mga unang pagkakataon na gagawin mo yung kasalanan, pwede kang pagsabihan muna, no? Admonish, no? Pagsasabihan ka, kasalanan. Walang ulitin yan. Ayan.
Yung sumunod, syempre, medyo mabigat-bigat na rin sa sabihan ka o kaya to the point na pagalitan ka. Ayan, suspension na yan. At yung level of suspension na na babago yan ayon dun sa haba. No? Haba ng kung ilang araw ka isususpinde. Oo. Magmula sa 3 araw, 1 linggo, ito isang buwan kang isususpinde. Oo. Kung parata, gagawin mo pa rin. Malamang sipain ka na. Kung istasyon ka, malamang saran ka. Di ba? Kasi frequent infraction, frequent violation ng mga regulasyon. Yung pinag-usapan natin kahapon with Tatay Jack Ferns. Kaya mahalaga ang regulasyon may sinusunod ka Larry Mendoza, Inaro, iba ang preventive suspension sa suspension pending of investigation. Pakilinaw mo, Nino. Okay. Oo. Yung preventive suspension, halos pareho naman, no? Pero magkaiba yung layon, bakit ka pine-prevent? Sinususpend ka para i-prevent ka sa anong dahilan. Yung sa MTRCB preventive suspension para i-prevent yung further violation of the said Magaling violations of mag-explain si Inaro. SMNI para hindi na madagdagan at para mapangalagaan yung mga taong sumusubaybay o nakikinig dun sa palatuntunan. Sinususpend ka para hindi na madagdagan yung magiging biktima. Yun namang preventive suspension pending an investigation, iba naman ito, no? Ito yung sinasabi naman natin na ang halimbawa sa pagawaan o sa kumpanya, kapag may investigasyong ginagawa, ipe-preventive suspension ka para hindi maka Okay yung epekto mo. sa ginagawang investigasyon, lalo na Para kung may pa posisyon si ka. Jenny. So yan, tama ba ang aking Yun pag-iiba, Larry Mendoza? Doon. Tama ba? Pakikorek ako kung tama ang sinasabi ko. Oo. So yan. So ito ay bahagi ng mga proseso. Yung suspension, hindi pa yan yung pinakamabigat na parusang matatanggap mo sa mga violation, no? Sa infraction na gagawin mo sa mga rules and regulation. So, may susunod pa dyan at bahagi yan ng proseso. Kaya nga, itong tinataw ng NTC is a 30-day suspension with show cause. With show cause 30-day suspension. Ibig sabihin, hinihingan din ng paliwanag ng NTC ang Suwara Sub, no, o ang SMNI dun sa violation sinasabi. Pero yun din, mag-iisip ka rin, hindi ba kung may ongoing investigation, wala pa rin napatutunayan, no? Oo, wala pa rin napatutunayan. Wala pa nga naikakaso, kundi hearing pa rin lang yung nasa Congress. Yung mga medyo mga tanong. Pero yun nga, kung show cause naman, hindi pa rin naman ganap, no? Yung desisyon. Kasi suspension at pinagpapaliwanag ka. So therefore, due process pa rin lang. No? Siguro yung lalalang ng 3 buwan na suspension. Yung haba ng suspension. Siguro bababa tayo ng hagdan para dun sa gustong magdagdag ng paliwanag dito. Alam mo naman, disclaimer ulit wala pong Nakakatawa yung mga komento nyo. Parang gulat sila. Sila Idol, Lenny at PRD. Sige po, Tatay Jack. Okay. Banatan sana ni Davila ang walang bias too. Okay. abogado tayong kasama. Sana sa mga susunod na panahon, may abogadong magkamaling makatisod ng ating programa, ay magbahagi ng kanyang nalalaman sa mga isyong legal. No? Ito, layman's perspective, no? Layman's opinion dito sa mga nangyayari. Maganda naman to. Kung pag-uusapan natin, may matututunan tayo, mapag-aaralan natin
At mas maiintindihan natin, hindi yung galit lang tayo, di ba? Mahirap yung galit ka lang eh. May nangyayari, sinasabi galit ko, ka lang. hindi pwedeng galit. Maganda, may dahilan bakit ka nagagalit. Oo. O ito ngayon si Senator Amy, si Senator Robin Padilla ay halos pareho ng sinasabi, lack of due process, no? Si Jesus Escudero naman ganun din pero may pasubali, no? Basahin natin ng magandang komento ni Caitlin. Tama po, dapat magpaka-professional lang. Palibasa din naman kasi vlogger talaga. Kaya walang ethics. Di umano, yun di mahihiwalay ang politika nila sa pagkakaibigan na naging subtraction tuloy imbis na addition. Okay, very good. Bibigyan kita ng another medal pero hindi pwedeng bigyan ng 2 medal sa isang LS. Parang nagsisend to ng chilling effect daw. Katulad din ng sinasabi ni Senator Amy, no? Sa the rest of the media practitioner na pwede palang gawin ito, no? Pero bumabalik yung Maganda rin yung comment ni Redwan. Ewan ko kung makakapag-gunstand pa si Idol pag nandyan si PRRD. tanong sa kanila eh, bakit ngayon tumututol sila sa ganito samantalang sa mga nakaraang panahon, marami ang naging parang pagsisensor o kaya pagpipigil sa mga media network o media outlet sa paglalabas lalo na ng kritiko sa administrasyon. Sabi Hindi po ako bias. Kayo na magsabi kung maganda ang talakayan. Straight to the point. Hindi chismis. Puro issue-based ang diskusyon namin. Haba. Maghakot ng medals. Caitlin, sabi ni Roger Evans, ang classmate ko. ni Larry Mendoza, yung sa SMI suspension of operation, ang preventive suspension sa high-rank employee para hindi ma-impluensya ng ginawang investigasyon. O nga, di ba? Yun. Oo. Yun naman, dahil saka hindi lang yun, yung suspension of operation ng NTC, ng suspension ng operation. Muna, kailangan ilinaw mo yan, Larry Mendoza, ha? Yung sinuspend ng MTRCB ay shows within the network. Oo. Yung airing ng show, no? Yung paglabas ng show ang sinuspend doon, no? Preventive suspension. Yung sa SMNI, si Cap Elsa nandito. Cap, kanina, gold medal. Na second diamond medal na tayo dyan, sabi niya. Idol Roger, may kagaw ka na tayo sa medal. Kasi marama ng medal sila, Redwan sila, sila Roger Evans. Binabati ni Redwan si Kuya Elsa, Evans, ayoko ng medal, pagkape na lang, no? Pobre tayo, hindi tayo pwedeng magpakape. O nga, Idol Redwan, mukhang naghahakot ang medal siya dito. Yari tayo dito, mana no? Idol, Cap Elsa, okay. Patuloy. NTC. Yung buong SMNI network, ang inanuron, no? Ang sinuspinde ron, no? At tingin ko, largely, again, it's related to ongoing investigation. Di ba? So, wala pang definite eh. Walang finality yung desisyon eh. Whether indeed may talagang violation ang SMNI. Kasi may kalayaan pa rin silang i-apila yan on either venues. No? Oo naman. Airing ng show. Oo. Kasi yung operation is sa akin, yung gamit ko, Larry Mendoza, yung airing of show is smaller in comparison to operation of the whole network. Oo. Kaya medyo maliit yung ginawang suspension ng MTRCB, particular lang sa show ng SMNI, but the whole network still operates. Hindi mo pwedeng sabihing sinuspinde ang operation ng SMNI
on account ng 2 show lang na tinigil, no? Oo. Suspended airing of the show, o kaya suspended na pagpapalabas nung yun yung context nung gamit ko ng airing and operation. Okay? Pero itong NTC suspension, mas operation yan. Kasi the whole of the network was suspended. Eto. Ikaw, Larry Mendoza, bakit hindi ka na lang umakyat? Anak ng pating, Ayan, kung sino pang gusto umakyat, umakyat, no? Pero palitan lang po, tignan natin itong alam mo, medyo magiging komplikado ito eh. It's now pitting, no? Ibig sabihin, parang pinagbabangga, talaga nagbabangga na, no? Yung House of the Senate and House of Representative, no? Ayan, nandito na si Tatay Jackford. Naku, gising pa si Tatay Jackford. Tatay Jackford, ayan, okay. Tatay, medyo nawawala-wala ka dun sa background mo. Ayan, kinakain ka ng background mo, Tatay. Pero anyway, good enough. So, bati po, Tay. You're live. You're on the screen now. Decision ang Kongreso dun sa violation eh. Meron na ba? Yun yung tanong ko, no? Kasi if ever meron, revocation should follow. Ibig sabihin, nire-revoke mo kasi yun ang magiging bunga eh. Nung violation eh, revocation ng prangkisa. Kasi you have violated the franchise law. Wala pang ganun na Larry Mendoza. So, walang final pa. Besides the point na ang nakakatakot yan, the effect on the freedom of speech na nangyayari. Yeah, yun pa yung isa. No? Yun ang more important. Kasi po tayo, no? Hindi lang tayo nag-uusap rito with regards to SMNI. We are speaking on all social media outfit or all platforms that air opinions, no? Kung magagawa sa SMNI. Malay mo, mabutasan tayo, patawag tayo sa Kongreso sa isite ng contempt. Madaling gawa ng kaso eh. Sasabihin mo, hindi, you are accusing us baseless. Yung mga sinasabi natin na against the Congress now, baka tayo patawag ng Kongreso. Kasi sinasaydan natin ang SMNI for in this case. Tayo, linawin ko lang po, no? Kasi binasa ko po yung franchise ng SMNI. And there are provisions na talagang sinight ng Kongreso during the hearing. Specific, dun po sa Section 4, yung responsibility to the public, magka-cut across na yan dun sa mismo ginawa ng programa nila ka-Eric. Pero hindi lang po yan, kundi yung pagpapaalam ng any changes, di ba? Yung parang la mayor na po ang matutumba. Doris Bigonia, pinatawag ba ito noon? Tama ka. Rekta mismo sa presidente, di patuloy yung presidente, binanatan siya mismo. Okay. Tama rin si Caitlin. The former President Rodrigo Duterte can dish out insults, but he can also take insults. Yan ang kagandahan kay President Duterte. Kailan kaya may magtanong ulit gaya ni Doris, walang klaseng matumba na ulit sa term. Ngayon, laglagan na ang mga kalyado. Okay. Pagpapalit ng mga opisyalis, kailangan ng prior approval of the of the Congress, no? Pero sa Section 3 kasi may nakalagay rito. Nakalagay rito sa Section 3 ng franchise ng SMNI, prior approval of the National Telecommunication Commission. So, mukhang humihingi, pero just the same, kailangan ng investigasyon pa rin
Kasi mga kapatid, no, hindi porket malinaw sa atin yung mali, kaagad meron na tayong desisyon. Ang proseso po Basahin natin ang commentary ni Roger Evans. Ang iniintay ko, magkaroon ngayon ng tulad ni Karen Davila na ganun magtanong sa Kongreso. Good point. Okay. kasi ng batas, kahit malinaw na, kailangan mong daanin sa due process. Correct. Oo. Kaya nga kinakalify siguro ng SM9, hindi pa sila binigyan ng clarification. So, Yeah, opo. Kasi kailangan- ganito tayo baka yung mga nakikinig, no, lalo na yung mga anti-SMNI, pag binalikan niyo yung hearing sa Kongreso, anti-SMNI ako. yan. Yung mga anti-SMNI po, pag binalikan niyo yung hearing sa Kongreso, syempre pinapalakpakan natin halimbawa yung yung nakita natin na parang yung hatian, yung 60-40 na hatian ng isang corporation na ipakita talaga ni Mig Sograles doon yung overwhelming parte ni Kiboloy doon sa whole franchise ng SMNI. Pangalawa, pinakita rin doon yung mukhang malinaw din na ipakita rin tayo yung different documents na sinabmit nila sa SEC at sa Kongreso. Pangatlo, yung pagpapaalam ng pagpapalit nila ng pinuno, no? At paghahati nila at pagbebenta nila ng stocks, no? Dahil dun sa issue ng cooperative, no? Now, kahit po yun, kahit na-identify yun, hindi pa po tapos yun. Lalo na kung yun ang gagamitin ng NTC. Sa tingin ko, kahit po malinaw yun sa atin, at yun ang gagamitin ng NTC, tingin ko napakahilaw. Mukhang ang NTC by itself needs his own investigation of the matter. At tiyakin niya. Maganda na naman ang komento ni Redwan. Alleged valuation nakalagay. Tama. Kailangan natin ng Roger Evans sa Kongreso. Tatakbo ka bang congressman? Roger Evans, classmate? Actually, those violations could be remedied by imposing huge fines. Not huge fines, not the total cancellation of the franchise, because this could be corrected. But this could be corrected. And mahirap kung ang violation cannot be corrected. That is the time that the franchise should be revoked. But all these things you are saying can be corrected, can be remedied by just changing going through the proper process. But to give them a fair warning that they should not do that again, you should impose huge fine, not revoke the franchise. Naalala ko tayo, again, ang konteksto ko ulit yung labor relation, yung employee-employer relation. Kapag may mga violation ng employee, kung isa, dalawang beses, hindi pa natin sinasabing gross violation yan . Kasi pag gross violation, pwede ka nang tanggalin ng ura-urada without due process tayo . Sa labor, sa labor, when the violation is categorized as gross, halimbawa, gross absences, gross insubordination, meron pong kapangyarihan na binibigay sa employer na i-terminate ka without due process because of the gross violation. So, ang sinasabi mo, Tay, even may mga violation ng ang SMNI, this can be rectified. At the moment, kung uulitin nila, that is the time. That is the time to revoke the license because we have warned you before. We have warned you before, and you keep doing it. This no use to keep granting gross you. violation. Yan na po yung gross violation. Ibig sabihin, malawakang di pagpapahalaga. Malawakang pag-violate ng regulasyon. Yan po. Okay.
Nako. Yun po, no, kailangan nating, alam mo, Tay, ito yung binabalanse natin kasi Oo. ang katulad ng napag-usapan natin, mahirap kapag nagsasalita ka when biases and Oo. is working behind you, di ba? I am sa totoo lang, I am biased against SMNI, but I am also biased for the freedom of speech. Yun ang Kaya, medyo, twist medyo doon, no, Tay? balansyado. Oh, Oo. which Tama, is more tama. important? Sa akin, mas importante yung freedom of speech. Actually, Tay, even the progressive camps or parties na tumitingin sa current case ng SMNI, medyo divided sila dun sa notion ng dahil siguro anti-SMNI sila, pero at the same time they are agreeing or they also see the possible implication kapag pinayagan din ang ganito with regards to freedom of expression and freedom of the press, di ba? It's more important. Okay. Yun, no? No. Nako, hindi nyo po maririnig to sa ibang mga channel na bias na bias, ano? Oo. Maganda. So, kaya po tayo, mas maiintindihan natin yung punto de vista maaring pinanggagalingan ni Senator Amy, ni Senator Robin na medyo frustrated na rin yung iba. Bias ang mga yan. Bias ang mga yan, pero may punto sila. May punto. Tama. Due process yun ang mahirap dyan Alam niyo po, sa demokrasyang bansa napakahalaga ng due process. Kahit yan minsan nagpapatagal o kaya nagbibigay ng pagkakataon dun sa may kasalanan na makaligtas pa. Because of due process. Basta nag-post ka, Inaro, na may LS ka, I'm always ready to loyalista muna ako Loyalista muna ako. Pero Tay, it's also good to know that there are people, hindi lang isang tao yung nakakakita nito, kundi may mga tao na nakakakita ng balanseng pagtingin. Yung pwede nating ipagtimbang regardless ng biases natin. Meron ka. Alam mo ba, na mapunta tayo sa ICC, Yan na. Sige po, Tay. Oo. Sabi ni Harry Roque, nandito na ang ICC at mga vloggers ay pinapalaki ang issue. Nandito na raw ang ICC, nagudat na raw si PBBM. Ang retort ko, sabi nga ni PBBM, ay pwedeng magpunta rito ang ICC as tourist, but not on an official capacity. Kasi kung official capacity, capacity na po ang US, hindi ang si ICC, di sapat na lathala na yan sa payagan. Pwedeng totoo ang sinasabi ni Harry Roque na nandito na as ang ICC. Pero pinigyan ng ibang meaning ng ibang vlogger sa parang bang pumapayag na si PBBM until PBBM says that we are permitting the ICC to conduct investigation. It doesn't mean anything po yung pagpunta ng ICC. Sabi pa nga niya noon, ICC can come in as tourist. But not at saka tayo, ang fact din, katulad nung nangyari sa preliminary examination, hindi kailangan maging presente physically. Si Roger Evans is another medalist because he made the correct observation. They might be in pero as tourists. Yan ang dapat na pananaw. Hindi katulad ng pananaw ng mga vloggers na pilit na binibigyan ng meaning ang pagpunta ng mga personnel ng ICC dito. Walang kwenta po. Walang kwenta po yun. Hanggang hindi sinasabi ng gobyerno na sila ay pinapihintulutan na mag-imbestiga at arisuhin ang sino taong gusto nila, wala pong visa. Maski 1 milyon pang ICC ang magpunta rito. That is the point na
pinagdidiskusyonan namin ni Inaro. That's why you have to listen to us when we do collab. I will always replay your collab. Ay, nandito po ang founder namin na si Tessa Vargas. Oh, I am very proud of the SSTV family. Kung di pa kayo nagkakamembro sa SSTV family ng aming founder na Tessa Vargas, mag-subscribe po kayo sa kanilang SSTV family. May palaro si Tessa Vargas, who knows, you might win in one of our ruleta ng kapalaran. Okay, thank you po. Okay, patuloy po. Ng ICC sa Pilipinas because we are in a digital age na eh. Yeah. We can exchange a document by means of digital exchanges, email, and even video conversation, no? Ang kailangan lang po, kasi po, ang kailangan ng ICC, Ate Mafe, palakasin yung potential case na inihahanda ng Office of the Prosecutor. Kasi po ang gumagawa ng investigation dito si is the Pambansan Office of the Prosecutor. So ang gagawin niya po ay humanap ng iba pang ebidensya na magpapalakas dun sa kaso niya. So by the time na i-present nila to sa pre-trial chamber, paburan sila at maging aktual na kaso. Kasi pag hindi po mahina agree ko. Sikat na yata ako. Nandito si Pambansang Loyalista, si KKPL. Napakagaling na vlogger po yan. Si Eric Cabaz, ay nako, ng mga nagdadatingan. Sabi ko sa inyo, maganda po ang collab namin ni Inaro. Okay. Alam mo, agree ako dyan. Baka ang ginagawa ay kung pinipresent nila yung nakuha nilang information sa actual prosecutor. But they will not be. Tama. They will not be a major factor dun sa actual case. They will not participate in the trial of the case. Kaya lang siguro Tay. Oo, tama ka, Tay. Kasi ganito yan eh. Hindi ibig sabihin, kahit anong dami ang makuha niyang ebidensya, it will still be presented at the pre-trial chamber and will be weighed. Titimbangin po yan. Whether or not yung ilalabas ay mag-establish ng reasonable ground for a case. Actually, I see no wrong if the ICC gives the information to the prosecutor, which is an arm of the justice system natin. I see no. Doon kami nagkakaiba ng ibang vloggers. I see no. Ang mangyayari po dyan kasi, Tay, ang sinasabi nga, kung hindi man ng gobyerno, ICC can always ask non-governmental organization and institution for additional information or evidence that will help the case. At halimbawa, Tay, no, nung hearing po, narinig natin ang CHR, which is, kung matatandaan natin, medyo have a conflicting stand with the agencies of government. Sabi ng CHR, siya ay sumasang-ayon na mag-cooperate ang Pilipinas sa ICC at siya ay maghihintay lang na kung sila ay i-communicate. Ibig sabihin, ipadadala ng request. They will afford the request na hingin sa kanila ng ICC. Yun Actually, po yung sinasabi ng hindi ako against na i-present ng ICC yung may ebidensya nila sa prosecutor ng Pilipinas. Tama po. It is supposed to be like that. No? Pero ang mangyayari lang tayo, no? It will not be the prosecutor of the Philippines who will be part of the presentation sa ICC level. Maaring magkaroon ng mga coordination sa level dito sa Pilipinas, pero just the same, ang presentation po is on the ICC level. Sa pre-trial chamber po, ipe-present ng Office of the Prosecutor yung lahat ng ebidensya niya for the complaint, no? And it will be weighed by the pre-trial chamber whether or not
there is a reasonable ground for a case. Kapag yan po ay hindi nila kinakitaan ng reasonable ground, yan po ay i-dismiss immediately ng pre-trial chamber. Hindi na aabot po yan sa trial. Hindi na po aabot sa trial. Pero kapag kung hindi talaga magsasalita si PBBM, kung nung inatake yung asawa niya, hindi siya nagsalita. Why do you expect him to talk? Sinong inaatake siya personally, hindi siya gumaganti. He doesn't defend himself. Kaya, that is his style. Kanya-kanyang diskarte yan. Okay. Kinakitaan po yan ng pre-trial chamber ng reasonable ground for a case. Saka po yan magiging full-fledged na kaso. Ma-identify na po yung specific na kaso at mga specific na tao. Kung may prima facie evidence, ibigin nila sa prosecutor natin. Ano po ulit dyan, Tay? Kung may prima facie evidence, ang mga ICC, bigyan nila sa prosecutor and let justice prevail by filing a case, PRRD, and all the supposedly guilty accused, not guilty, they accused parties like Senator Batu de la Rosa. But hindi ko po tiyak, Tay. Hindi ko po tiyak kung may ganyang mangyayari, Tay. Kasi ang ICC process will ensue as is. Ibig sabihin, yung mismong proseso niya sa ICC level. Hindi po yan ipapasa sa local court natin. Kasi po parang inassume niya lang yung jurisdiction. Kung papayagan ng gobyerno natin. Pero kung hindi pumayag, ang magagawa ng ICC, kung ang magagawa ng ICC is to turn over the investigation sa prosecutor. Depende yan. Ang mangyayari po tayo kapag hindi po nag-cooperate ang Pilipinas dun sa investigation, the investigation of the ICC will continue. Pero kaya nga, there is one thing, tama ka rin. Tignan mo naman, Tatay, yung nangyari, hindi siya nagsasalita. Di ba sa LS ko, di ba sabi ko, dapat na magsalita si PBBM. Hindi na pwede tahimik ka for diplomasya. Yan din isang himutok ko kay PBBM. So tama ka dyan. Pero kanyang style yan eh. Malay mo, mayroon siyang ginagawa na hindi natin alam. I still give him the benefit of the doubt. Okay. Pero I agree with you. Kailangan din niya magsalita. Hindi pwede yung tahimik na lang siya parati. Okay. So yan po ay mababalam dun sa presentation sa pre-trial chamber kasi po may requirement na present yung yung kino-complaint. Kaya nga po maglalabas sila ng warrant of arrest just to be present. Hindi po, kasi po sa level ng ICC, hindi necessarily may warrant of arrest. Ang ibig sabihin, convicted ka na. Ang warrant of arrest po ay nilalabas ng ICC para matiyak lang na ikaw ay nandun physically doon sa very good point. Very good point. But who is going to enforce the warrant of arrest? At the moment po, kapag hindi nag-cooperate ang Pilipinas, wala po. Wala po mag-implement. Walang effect. Kaya yung point ko, kung nag-approve ang Pilipinas sa pagbigyan ng ICC, that is the time na siguro kabahan yung mga tao. Tama po tayo. Tama po. Linawin po natin sa mga nakikinig po sa aking opinion. Opinion ko lang po ito, no? Sutil ka na rin. Ang alam po, tahimik tilito lapit, magbilyan lang. Okay. Good point. Sutil ka talaga rin. Kapag hindi po nag-cooperate ang Pilipinas sa ICC on the conduct of the investigation, kahit maglabas ng warrant of arrest ang ICC, wala pong magpapatupad nun sa Pilipinas. Kaya po ang mangyayari lang, maghihintay yung ICC sa isang administrasyong magpapapasok sa kanya. O kaya, kapag lumabas sila yung mga nakasakdal sa mga bansang miyembro
ng ICC, maaaring hulihin sila ron. A perfect example niyan, Sir Inaro, is si Putin. Naglabas ang Opo. naglabas ang warrant of arrest yung ICC. But they Opo. cannot enforce it sa Russia because Russia did not is not willing to enforce the warrant of arrest order. Ganyan din naman. Okay. Si Vito Lapid po ay may hawak na committee di silensyo. So, sumanib ng Diomno yung PBM sa committee di silensyo nila Pinunong Lapid. Wag niyo naman banatan yung aking PBBM masyado. Okay, but you are entitled to your opinion. Yan. Medyo nasasaktan ako ng konti pero babasahin ko pa rin. You are entitled to your opinion. Meanwhile, Tatay like that po. Window S4 po. Okay. Ganyan dapat. Magaling na pambabanat. Okay lang sa akin. Ano mangyari? Yan din po tayong naglilinaw nung maling notion na with regards to the investigation, kahit po magkaroon ng investigasyon, hindi po masasaalang-alang yung sovereignty ng isang yung state sovereignty kasi walang magagawa po ang ICC hangga't hindi nakikipag-cooperate yung bansa natin. I agree with you. Okay. Again, magkaiba po kami ni Tatay kasi si Tatay hindi siya sang-ayon na ituloy yung kaso sa level ng ICC. Ako po ay sang-ayon naman na ituloy yung kaso sa level ng ICC. Ang kay Tatay maski binabanatan nyo si PBBM, nagagalit ba ako? Alam nyo, loyalista po ako. Tatay, support ako sa iyo, pero nadismaya talaga ako kay BBM. Pero love kita. Yeah, pwede kayong mabigay ng contradiction na opinion. Okay lang sa akin, basta nagmamahalan tayong mga kaibigan. Iba ang pananaw ko sa pananaw nyo. Okay, Tatay, support ako sa iyo. Pero I respect your position po. Pero alam nyo, from the very start, sinasabi ko na ako'y loyalista ng unit team Marcos family at loyalista ng bansa. That will not change. And I know that your position will not also change. But I respect your positions. Kaya nagkaiba ng channel ko na ninirespeto ko lahat ng opinion. Okay. Kaya yung mga kaibigan ko, batalas kang banatan si First Lady, si PBBM. Pero hindi kami nakakagalit. Di ba? Red One? Roger Evans? Okay. Kasi you should respect the views of other persons. Hindi po dapat awayin. Okay. So the CBB is the president. We are not. And the president couldn't help but think. Okay. Eric. Ito naman magandang channel, marunong makinig sa opinion sa ibang vlogger. Di tulad ng iba. Okay. Kailangan pakinggan mo ang iba't ibang point of view po. Hindi pwedeng pare-parehas ang view ng gusto mong basahin. Di ba? Binabasa ko lahat ng komento. Maski minsan nasasaktan ng puso ko. Totoo lang. Pero karapatan niyo yang magsaad ng inyong opinion. Paano ako matututo kung hindi ko malalaman ang opinion, ang contradicting opinion? Kaya nga, ewan ko bakit nag-unsubscribe yung mga ibang tao sa akin. Kasi iba ang opinion ko sa kanila. Samantalang sa aking channel, maraya silang magsaad ng kanilang opinion. Wag lang bastos. Ang ayaw ko lang yung bastos. Okay. Patuloy tayo. Malapit na. Gawin yan sa domestic court o sa local courts, no? Pero ako po ay sa international court. Pero we agree dun sa limitasyon ng ICC po with regards to the cooperation of a sovereign state. Kasi po, hindi pwedeng ipagpilitan niya ng ICC. Oo, kasi sovereign po tayo. We agree on that. Yun po yan, ha? Maski we disagree, but we agree Yes. at some point. Okay.
Kaya nga po tayo, ang mangyayari dyan, alam mo, tatagal talaga, maghahantay ng panahon kung saan magiging paborable. Oo, yung political condition. Siguro, kailan pa? Magiging, kung magiging presidente. Magiging favorable po yung condition. Siguro po yung mga possibility. Yung mga possibility po. Kung magiging presidente si Romualdez, baka Nako! No comment ako dyan, Tay. Malay mo. Malay mo. Sabi ni Red One, Tay, mukhang ano mo to, Tay, galing to sa, sa channel mo, si Red One. Channel ko yan. Oh, yeah. Welcome, Red One. Sabi ni Red One, sabi ni Roque, kaya raw nakikipagtulungan si PBBM sa ICC dahil di umano, may nagsabi kay BBBM na kinakausap ni FPRRD ang mga kasundaluhan nung time na may distab di umano. Alam mo, yan yung medyo malungkot, kasi nga sinasama na yung mga sundalo Oo. Tingin ko po, Red One, chismis yan. Chismis yan. Nako. Chismis. Kaya nga, yung sinabi nga ni Harry Roque na nandito na si IC, so what? Unless na sinabi ni President Bongbong Marcos na I give them authority to arrest PRD. Huwag kayong maniniwala. Kasi sabi lang ni PBBM, they can come here as tourists, but not in Actually, Tay, hindi muna arrest, Tay. Ang unang pwedeng ibigay ng Pilipinas is a go on cooperation with regards to the conduct of investigation. Pangalawa po, yung pangalawa is also a go on the warrant of arrest. Yan. Kaya dalawa po, lahat po yan, ipapaalam po yan sa ating gobyerno. Hindi po pwedeng gawin na walang paalam. Maski 1 milyon pang ICC ang magpunta rito, pag hindi nagbigay ng code signal si Presidente Marcos, huwag kayong maniniwala. Totoo po yan. Kaya nga, kung yan po yung lohika natin, with due respect dun sa mga kaibigan natin na pro Duterte, duda ko si Harry Roque, inaapoy yan. Okay, isang medalya na nabigyan ko si Iracabat. Kasi sabi niya, baka yung ICC sa dumating sa Pinas, international chismosa at chismoso lang. The very good comment po kay Iracabat po. Magbibigyan natin ng isang medalya. Kanino pa yan, Red, yung comment mo kanina. Basta Roger Evans, basta hindi katulad ni H2 na traidor. Alam ko na yung sinasabi mo, walang pagpapahalaga sa relasyon. Alam ko na ang ibig mo sabihin, KPL, Huwag lang lalabas. 8 mil, sabi niya. Okay. Pero napapansin nyo, maganda talaga ang talakayan namin. Intelligent discussion po, hindi chismis. May matututunan kayo sa aming diskusyon. Yan lang. Yung mga anti-ICC dun sa kwentong ganito at sinasama pa ang sundalo, sana wag naman. Wag naman. Sana wag naman. Wag naman. Kasi tayo yun yung problema rin sa nagkukos ka ng division ng pro-PBBM military and pro-Duterte military. Walang ganun We have Duterte vice presidency and we have a Marcos presidency in a single administration and we have one military. Bakit pa pinipilit yung pagdalawahin? Anak ng pating ng mga tao to. Bakit mo pinipilit na pag-awayin yung dalawa? Diba tayo? Pwede naman tayo magtalo sa issue. Issue lang. Ang labo ng mga taon to. Ang labo. Kasi ang iba naniniwala sa sinasabi ng vlogger without properly analyzing the political situation. Pero salamat, Red One, Salamat na nire-raise mo yan dito sa channel ko, dito sa kwentuhan namin. Good to discuss about that. And see the reasonable point, no? Si Redon is mahusay na mag-research. Yan ang kadalasan pinanggagalingan ng aking content. Kasi may siyang
pinapasa sa akin na nakakabahala. Content ko Saka- naman. Saka tayo, reasonable point eh. Kaya ito yung mga tipong, kung meron mang mga naririnig tayo, parang ang hila sa atin eh, hindi kagad maniwala o sumang-ayon. Sana matuto tayong magtanong at mag-verify. Oo, Kailangan lang verify information. kailangan ng resibo. Yan. Oo, resibo. Resibo. Yan, nung isang araw nga, yung isang viewer ko, minura na si Marcos na demonyo daw kasi pinapasok daw niya ang ICC. Sabi ko, magbigay ka ng resibo na siya ang papasok kasi walang hold order ang ICC. There is no hold order coming from the government. So anybody who has no criminal record can enter the Philippines. Saka ito pa tayo ang isa pang malinaw. Mismo sa Rome Statute po, yung pinakasaligang batas ng... Oy, I am honored. Nandito si Astig Pia. Okay. Thank you very much, Astig Pia de Cospel. Mahusay na magkomento rin yan. Si Astig Pia de Cospel. Okay. So, mag-replay ka na lang sa pakiusap. Replay mo. Magagamit mo siguro ang content dito po. Sa inyong vlog ni Trexie Villa. Okay. ICC. Nakalagay puro yung yung manner of cooperation na ito'y discreet. Ito po ay hindi bulgaran, hindi pinopublicize. Bilang paggalang dun sa sovereignty at dun security ng bansa na concern. Kaya po ang ICC po. Parang live dito na binabasa ko ang komento. Yeah. Delikado talaga yan na mayroong nagkumikilos ng pailalim sa pamumuno ni PBBM. Kaya ako rin po ay nababahala. Kansa niya. Caitlin, agoy, sige, maghanap na ako ng PTK. Okay. Mga sutil to, mga kagrupo ko. Eco-vlogs, okay. Saan niyahay, okay. Susulat po yan, makikipag-communicate yan sa gobyerno na natin. Pero ang duda ko, kung yan ay lalabas, hindi po manggagaling yan sa ICC. It might be coming from the government government itself, or yung mga kibitser na, yung mga political kibitser sa tingin ko. Yan ang maglalabas niyan. Kaya maling-mali yung ginawa ni Harry Roque. That is pouring gasoline on the flame. Alam mo, totoo tayo, para malay mo, alam ni Roger Evan, ibig sabihin, kung tutuman, walang nag-report kay PBM na nakapasok ang ICC, pwedeng alam niya, pero hindi niya pasyadong pinalalaki kasi hindi niya binigyan ng approval na mag-imbestiga ang ICC. Buwang, 100,000, dagdagan mo ng pagkape ko. Mukhang pera, mukhang pakape, mana di umano. O wag ng personalan cake. No? Okay. parang nang aapoy na lang tong taon to. My goodness, bakit ba hindi tumitigil to si Rokita? Oo. With due respect, with due respect. Ibinoto ko yan si Roque. Now, medyo duda na ako. Pero unbecoming tayo, lalo na you are, miski naman siya, naniniwala na siya ay isang magaling na abogado. If you are a good lawyer, di ba mas dapat yung resibo rather than insinuation and assumptions? Di ba? Maybe he's already preparing for a Speaking, sino ang source ni Fox Rocky? Is Fox Hari? Hindi ko alam. Pero hindi pwedeng pagkalat yan na pinapagrabe mo ang sitwasyon. Silence is definitely hijack. That will be the case. Kung wala alam niya para wala siyang pake. It doesn't mean na alam niya wala siyang pake kasi pwede namang magtrabaho nang hindi mo pinapaalam. There are what we call silent workers po. That they don't work na ina-announce talat yung trabaho nila.
Tatay, di tayo pero legit po na nakapasok ang investigador ng IC. Hindi ako nagdududa. Baka nakapasok po ang investigador ng ICC. Pero ang point ko rito, hindi po sila binigyan ng pahintulot na mag-imbestiga ni PBBM. Otherwise, kung binigyan na sila ng pahintulot formally, magiging big news story po yan. Diba? Hindi ko dinadoubt na nakapasok na rito ang ICC. Pero mayroon na bang narinig na they are given the formal permission to investigate? Tatay, Jack, not all time you need to be silent. Okay, I agree with you, especially sa isang tunuturing mong kaalay na marami pa rin supporters. Sorry, Jack. Okay, I sometimes agree with you, but then take his case. Inaatake na yung misis niya, hindi ni-defend ang misis niya. Diba? Yun ang rebuttal ko sa iyo, Roger, classmate. Aha, feel joke lang. Bakit yung lalo may skada? Okay. Tapusin muna natin itong trial. Actually, nagulat sa akin si Coach Jared doon. Nung minsan nagdebate kami on ICC. Nagulat siya nung binanggit ko na even si Roque and Panelo doesn't understand, did not understand why Solicitor General Guevara kept on appealing to the ICC with regards to jurisdiction. Sabi kasi ni Roque, hindi ko alam kung bakit inaapila pa ni Solgen yan. Good point, Pambansang Luis. Tatay ang manok na niluluto sa adobo at pwede rin prituin. Okay. Good point po. Masarap din. Yun PL. Kaso, maalat. You're asking question kay Jack. Huwag mo kami pagtawag sa Kongreso. Mga sutil kayo talaga. Ano man? Naku. Well, kung manalo, pabor sa kliyente niya. Pero kung hindi, parang nonsense. Kasi ang mahalaga dyan, magkaroon muna ng kaso. At hindi nga tayo, ang stand nga nila, hindi under ng jurisdiction. Why appeal if you are not under the jurisdiction of ICC? Yun ang stand kasi ni Roque. At atat siya na magkaroon na ng kasuhan. Gamitin niya yung mga argumento. Yun. Kaya ako with due respect, ako'y excited din na ituloy-tuloy yung investigasyon at papunta rin sa trial Kasi para makita ko si Harry Roque. Makabawi man lang. Sutil ka rin na okay. I grant you that. Hindi tayo mag-aaway dito. Magkaiba kami ng kita na magkaiba kami ng panaw. It's just a normal process of presenting your argument and evidence in a court of laws. Di ba? Yun naman po talaga ang proseso. Okay. At dyan napapatunayan yung walang kasalanan. Kasi pwedeng anyone can tell us na walang ginawa. Hindi ko alam yung pwede kong mag-ansub kung iba yung FO. Hindi ko alam yung FO. Caitlin, kaya nga maalat na ngayon si BBM. Okay, binabaratan nyo ang idol ko. Okay lang. I-defend ko na si idol. Kaya may kasalanan. Pwedeng sabihin ng kahit sino yan Pero only the court can decide whether or not may violation talaga at may biktima at may kaso. There is always a Supreme Court na siguro full of integrity mo nasa Supreme Court kasi they are a select few. Kaya let the court decide. Yan sa akin. And we must respect the decision of the court.
Mm. Kasi Kaya they tayo have, ako, eto kasi meron din nag-message sa akin with regards dun sa ugong nga na yung ICC nakapasok na dito. Eh, alam mo, kahit hindi sila makapasok, information are flowing. Tingin ko, Taya, yeah, with due respect, baka kung may sinasabi kung may implikasyon, pero agreed ako dyan. Manang Pia, na baka nakapasok na ang ICC dito sa bansa, but not in an official capacity. So, kung nakapasok sila as tourist lang, iba na iba yung nakapasok na in an official capacity. So hanggang di pa sinasabi ni PBBM na they are officially invited to the Philippines, maski 1,000,000 na ICC personnel ang magpunta rito, walang epekto sa ating justice system po. Yan ang pananaw ko, astig Pia de Cuspel. Oo nga, Red, may nabasa na ako doon. Who? Sa akin, sabi niya. Alat ka, PL. Tasit Tambi amoy. Okay. information are flowing, no? Yung pong mga exchanges between ICC and people in the Philippines with regards to the case, pro and cons of the case, duda ko tuloy-tuloy ang communication yan. Nga ang sa akin na, maski 1,000,000 pa, maski 2 billion pang ICC magpunta rito, kung hindi sila basahin natin ko. For me, it's a loophole na sinasabing sa tourist. Paano kung nagtatanong sila sa humingi ng report sa kapulisan natin, malalaman kaya? Maski magtanong sila ng ilang beses, kung hindi po nire-recognize ng gobyerno ang report nila, o hindi sila binigyan ng formal recognition that they are officially connected to the case, wala pong visa yun. Kailangan may formal approval ang gobyerno. Anybody can ask the police. Yes, sorry for the disagreement, Roger. That's it. Kailangan formal acknowledgement of the government that they are officially invited by the government to conduct an investigation. If they conduct an investigation without the formal approval of the government, it means nothing. Their presence here in the Philippines is in you might be partly correct there. Okay. Tapusin na natin. Paulit-ulit rin. Babasahin na lang natin. Tama po, Ma'am Pia. Kaya nga, di sila pinapasok dahil nagana ang justice dumano sa Pilipinas. Correct. Kaya lang, you cannot di nyo siguro naintindihan yung infringement of rights. You cannot infringe on the rights of a tourist. That is a basic human right to freely travel to any country. Kahit ang mundo, kayang takpan sa mata ng karamihan. Hindi ko masyado malalalim ang ipinapadala mo sa akin. Hindi ko masyado maarok. Agoy kapiel. Eco friendship, the end na. Aha. Well, that is again the case. We shall see how this ICC will run their investigation of what. Hindi sila maski may warrant to bar sila. Who will affect po yung warrant. Kung sinong mag-aaresto? Kapulisan, wala silang authority na binibigyan ng gobyerno. So, paano nila honor yung warrant of arrest? Only when the government allows them, gives the formal permission to grant them authority,
Doon lang po. Antayan natin na bigay ng formal approval sa ng gobyerno ang ICC bago tayo mag-judge. Kailangan ng resibo, Roger. Kailangan lang ng resibo. Habang hindi, yung nga, yung perfect example nga, binigyan ng warrant of arrest si Putin. Pero bakit hindi nila ma-enforce? Because Putin is a citizen of Russia and Russia, it does not recognize the warrant of arrest issued by the ICC. Ganun din ang mangyayari sa ICC kung mag-issue sila ng warrant of arrest without the government's permission. Okay, hindi. Ang dami ng komento. Okay. Basahin ko lahat. As I promise. Dito po. Interesting po. Sandali ho. Ayaw gumalaw ng computer ko. Ay, naku. Paano ba ito? So, I will end the collabs na. Kaya paulit-ulit na yan. So, I will go to the... Sandali lang po. I'll fix the problem. Ang dami na palang komento. Sabi ni Ma'am Pia, to all present here, Merry Christmas everyone. Tatay, ang manok, naniluto, nabasa ko na yan. Okay, umpisa natin, maski maulit. Baka sa sobrang tahimik ni PBM, hindi natin alam na gumagana ang ICC dito. Maski tahimik, habang wala siyang ilang ulit ko namang sasabihin siya, maski ilang beses siya, nandito sila. Kung wala siyang inisyong formal na approval po, wala pong epekto. Kailangan ng magbigay ng formal statement si President Bongbong Marcos na he approves of the ICC. Nakaintindihan niyo po ba yan? Kailangan mayroong ng sign express approval coming from the government or from the President. Okay. Pero take note din natin, yung umalingasam, yung mga Afghan, malaman nakapasok na din. Okay. Palagay ko ka, nandito na yan eh. Sinabi ni PRRD, pero wala pang ebidensya. Maghanap tayo ng resibo. Kasi kung akala lang, sabi-sabi, na walang resibo, ay para na tayong chismosa. Sabi na, how about if Laila Dilemma is the ICC informant against PRRD? Maski na ilang beses na ilang Laila Dilemma pa yan. Kung di po binibigyan ng approval ni PBBM na mag-imbestiga ang ICC, walang epekto po. Kailangan mayroong approval ni PBBM. Pero mangyayari ba yun? Posible. Pero pag nangyari na yun, hindi na ako magiging loyalista. Kasi PBBM broke his word. Therefore, he cannot be trusted.
Ganyan ba ang gustong image na palabas ni PBBM kung si PBBM ka? Ang respeto ng tao ay mawawala sa kanya kasi wala siyang isang salita. Naiintindihan niyo po ba ako? Hanggang hindi po siya nagsasalita na siya ay pumapayag na mag-imbestiga ang ICC, wag tayong maniniwala sa sabi-sabi. Pagkitaan niyo ko ng resibo na pumapayag si PBBM. Pakitaan niyo ako ng resibo. Okay. Respeto sa bawat isa dahil ako, unity, masakit sa tenga. Okay. Huwag ka masyadong masasaktan. Lahat dito ay guardian angel ko. Dito sa channel ko, maski iba masakit sa ating tenga, we must accept it. Na mayroon silang karapatan na ipahayag ang kanilang saloobin na hindi tayo nag-aaway. Mga kaibigan ko itong bumabati ko sa aking presidente, pero nagagalit ba ako? Hindi. Okay. Kaya nga hindi ko naintindihan yung mga nagagalit sa akin dahil sa aking mga sinasabi. Jack, we really need to be assured just because they have no police powers. Mababaw lang ang rason. Yeah. They have no police power. Then, you are correct there. They have no police power. So how can they effect the arrest? Can you think of any reason that they can affect the arrest? If the police will arrest someone without the express consent of the government, then the police will be in violation of the law itself, because there will be subject to what we call illegal arrest. If they do not follow the orders from the government, and the government has not ordered the arrest of any person being tried to be issued warrant of arrest by ICC without the approval of the government, illegal po yung arrest. Bakit illegal? Walang permiso po ang gobyerno. Ngayon, kung binigyan ng permiso ng gobyerno ang warrant of arrest, that is a time that the arrest will be legal. Sabi ni Roger, they cannot enforce the warrant of arrest because he is the backup by the Russia. Yes, you are correct. Russia did not give consent to the ICC. Kaya nga, that is a reason for you yourself made the proper argument. You argued perfectly po that no matter of 1 million warrant of arrest an issue ng ICC, if the country to which the person being arrested is not giving the permission, wala pong effect. Tama ka pa dyan. Perfect po yung argument mo. You see? Kasi wala pong permission ng Russia. Okay. There's no smoke without fire. Tajaks. Okay. Correct. Pwedeng maniwala ko na nandito ang ICC. There's the smoke. But, until there is a news story na President Bongbong Marcos approves of the ICC, ay hindi po ako maniniwala sa aking pananaw na they are already granting ICC permission to issue a warrant of arrest. Kung wala pong sinasabi ang presidente, mayroon na ba tayong narinig? Haka-haka lang. Okay. Resibo ang kailangan natin. Hindi yung mga vloggers na nagsasabi ng ganito, ganyan.
Okay. Sana nga, pero may nagudas kagaya niyang dilima potential na spy. Okay. Russia never an ICC member. Oh, tayo rin ay hindi na member ng ICC. Okay, di ba? Oh. Hindi na tayo member din ng ICC. Yes, Pia, even though at least he is supported by the whole Russian community. Good. Well, yung nasabi naman na hindi niya papasukin ng ICC, hindi niya sinabi hindi niya papapasukin ng ICC. Sinabi niya, Roger, na pwede silang pumasok as tourist. Mayroon bang sinasabi? Hindi niya papapasukin if the ICC is going to be here in a formal capacity. Take note of the word formal capacity. Meaning the government allows them to investigate. Yan ang problema eh. The government has not yet allowed them to issue a warrant of arrest and authority to investigate. So they are here as tourists if ever they are here. Kasi wala pang sinasabi si PBBM. Okay. Second, nagbago? Yeah. How can you prevent somebody saying, this is a basic human right to travel unless you have a criminal record? Diba? Maganda talaga ito. Magkaiba tayong opinion, pero bahala na yung tao to judge kung sino ang mabigat ang argument. Paano maghahanap ng resibo, Tatay Jack, kung tinatago sa atin ng gobyerno, kaya nga, lilinawin yan, malilintikan yan, kung lalabas na pinayagan niya na hindi niya actually formally inform the public. Malilintikan siya. Gusto ba niya malintikan? Na he hid it from the eyes of the public? So mansisira ang reputasyon ng mga Marcos. Don't assume. Let us see the actual evidence. Hindi pwedeng, sa korte, hindi rin pwede yung assumption lang. They want to see the real evidence. Maski kung pupunta sa korte, hindi pwede yung hearsay evidence. Kailangan, it is backed up by actual evidence. Pag pumunta sa korte ba, accept tayo ng hearsay evidence? Sabi ng ganito, ganun. Okay. Bakit hindi niya, sabi niya na nung na pwedeng papasukin, sinabi niya, they can come here as tourists. Hindi mo ba nabasa yan, Roger? Di ba hindi mo ba nabasa yan na mayroon siyang statement? Okay. Sorry, Tatay. Okay. Kung napipitik si PBB, okay lang. Nasasaktan ako, to tell you the truth. Kasi iba kasi talaga ang sinasabi niya nung panahon ng iba. Sinabi niya, the ICC can come in but as a tourist. Nag-iba ba siya? Nag-iba pa siya? Dami hudas. Okay nga, hindi siya nag-iba. Dami hudas, Caitlin, sabi niya. Oh, ang ganda ng else ko ngayon. Hindi to LS. LS ng collab namin.
Pero ang mapapansin nyo na ang diskusyon namin ni Inaro ay, although sometimes magkaiba kami ng posisyon, intelligente. Okay. Mag-subscribe po kayo kay Inaro. At then, pag nag-collab kami, puntahan nyo. Essential na rin tatay. For me, it's a false commitment. Ni sana, sinabi niya ganyan. Balak nga papustukin. Pero as tourist ko, no. Hindi niya balak papuntahin. Iba yun. Ang sabi niya, pwede silang magpunta rito. Pero as tourist lang. Iba yung balak niyang papuntahin sa pwede silang magpunta rito. May kaibahan. Di ba? Okay. Maganda rito. Kapelsan. Tadya, para kasing umasa ka pero wala ka naman aasahan. Nakainip na kahimikan. Kaya nga, minsan ako'y naiinip na rin, totoo yan. Hindi ako magkakaila. Sometimes, madalas ko na nga banatan si PBBM. Pero, suportado ko pa rin siya. Sa LS ko parati, mayroon na akong pambatikos kay PBBM. Hindi ako bulag, pipi at bingi na katulad ng iba. Kung may nakikita ko mali sa ginagawa ni PBBM, ay papatikutin ko siya. Although, suportado ko po si PBBM. Nasasaktan lang ako kung unfair po yung accusation tungkol kay PBBM. Pero nirirespeto ko ang inyong opinion. Nakagalit pa ako? Sa aming group chat nga, tahimik na lang ako kung binabanatan nila si First Lady Lisa o si PBBM. Hindi ko na kinokontra. Basta, okay. Pananaw nila yan. They are entitled to their opinions po. Hindi po nagagalit. May pinagalitan ba ako rito? Maraming kontra sa akin. Mga kaibigan ko ba? Yun nga tatay, hindi naman tayo member na. Pero saan pa pag-aaralan? Ewan ko. Sabi na, but Philippines is member before which ICC is running after during Pinas membership. Tama ka dyan, Ate Pia, Manang Pia. Pero the fact is, hindi ngayon, as of now, wala na tayong membership sa ICC. This water under the bridge. Ang punto rito, while we were still, Manang Pia, astig, nang member pa tayo ng ICC, walang na-file na kaso. Iba po kung nag-file ng kaso while we were still a member. So, kung walang kaso, silang na-file while we were still a member, ay wala nang effect po na magkaso sila when we are no longer a member of the ICC. Yan po ang kaibahan. Mautak po, sa totoo lang po, mautak po, being a lawyer and prosecutor si first former President Rodrigo Duterte, alam niya ang law, kaya umatras siya kumalas siya sa ICC. Yan po katotohanan. Ang major factor niya, gusto rin niyang protektahan ang sarili niya. Let's not kid each other. Gusto niyang protektahan din ang sarili niya. Pero, nautakan niya ang ICC. Nautakan po niya ang ICC. Yan ang po ang sa aking pananaw. Okay? Okay. Maganda. Kita nyo, ako lang yata ang lahat yata kayo ay kontra sa akin. Pero okay lang. Magandang talakayan po yan.
Hindi to tulad ng ibang channel na pinagagalitan kayo pag iba ang pananaw. Maganda rito ang diskusyon. Magaganda ang yung mga pag-present ng argumento. Okay, congratulations. Okay, tama po, Ma'am Pia. Pero 1 year after pagkalas natin sa IC, wala silang ginawa. Kaya wala silang karapatan mag-investigate. Oh, tama ka rito, Roger Repan. Kung sana nagkasuso sila before the withdrawal of the Philippines sa ICC membership, ay mayroong legitimate claim ang ICC. Kaso, Manang Pia, wala pong wala pong isinampang kaso. Hindi pa tapos ang investigation. Kumalas na ang Pilipinas. Umayon pa nga si President si Bongbong Marcos din sa ang dahilan sa pagkalas sa ICC. Ilang beses ko nang pinakita ang video na ang justification for withdrawing from the ICC from the point of view of the then Bongbong Marcos. Hindi pa siya presidente. Okay. Ako, napahaba yata. May gita 3 oras. Tajak, nung campaign, wala siyang sabing, ko sinabi niya yan, in one of these days, I will produce to you yung statement na the ICC can come here, are welcome as tourists, or something like that. Don't doubt my word. I will not say things that are not true. Okay. If that's the case, why till now this issue continues? Because yung mga dilawan persist on raising this issue. Yung mga dilawan po. Sa akin, kung talagang may kasalanan si PRRD, bakit hindi po ikaso dito sa Pilipinas? Bakit kailangan ICC? Okay. Bakit hindi nagkaso? Hindi na sa presidente ngayon eh. Wala na siyang immunity. Bakit wala pa rin kasong sinasampa dito sa hukuman ng Pilipinas? Bakit kailangan pong sa korte abroad sa litisin ang ating dating presidente who got the highest approval rating when he went out of office? Nagtatanong lang po. Okay. Kung hindi para totoo sinasabi ni Roque, ibig sabihin, hindi ko sinasabing hindi totoo ang sinasabi ni Harry Roque. Pwedeng nandito na ang ICC. Malinaw yan sa diskusyon namin ni Inaro. Kung nakikinig kayo, sa diskusyon namin ni Inaro. But then, ang sabi namin, 2, maski 1 milyon na ICC ang nandito, kung walang approval at siyang PBBM, government, walang epekto. Diba? Maski tama si Harry Roque, pag walang sinabi ni si PBBM na is giving approval to the ICC to investigate and to issue a warrant of arrest, walang epekto. Pwedeng nandito na po ang ICC. Pero as tourist, hindi ba malinaw yan? Mayroon na ba kayo na balita na si BBM gave permission to the ICC to investigate and to issue a warrant of arrest? Tanong ko lang. Pwedeng nandito sila. Hindi ko sinasabing nagsisinungaling si Harry Roque. Mahirap ang intindihin yan.
wala namang masama kung pupunta ang ICC sa bansa at wala namang makasalanan. Pwede niyang harapin. Okay. Pwedeng harapin ni PRD sa ating hukuman, hindi sa hukuman sa labas. Tama ka dyan. Mag-ubyas the killer. Hindi ako papayag being a Filipino na ibang bansa ang maglitis sa ating na sino man sa ating kababayan, hindi lang sa PRRD. Kaya nga nung inakusahan si Speaker Martin Romualdez na sa bribery case at ay ang kaso daw ay nasa Delaware, hindi ako pumayag na kasuhan si Speaker Martin Romualdez. Kasi if the crime was committed in the Philippines and no law was violated by the Filipino, no foreign law was committed by the Filipino, then the case should be tried in the Philippine setting, in the Philippine courts. Yun lang ang prinsipyo ko. If the crime po was committed sa Philippines ni PRRD, then therefore he should be tried under the Philippine court justice system po. Hindi po foreign justice system. Malinaw po ba? Kung iba ang pananaw nyo, we can agree to disagree. Okay? Hey, France. Tama ka pala, France. Na ang source mo pala ay si Harry Roque. Hindi ko sinasabing nagsisinungaling si Harry Roque. Pero, maski ilang milyon na ICC ang nagpunta rito habang wala pang approval na si PBBM, walang kwenta yun. Maski 1 milyon pang ICC ang nandito. Hello, France, I thought you were gone forever. Okay. You must remember them. The rule dito, maski scroll all over the place, magalang po ang aming talakayan dito. Okay. Ma'am Pia, Merry Christmas, Caitlin. Okay. Naku, ang dami yung hindi niyo ako tinantanan, ha? Gandang umaga, France Vertes shoutout. Kita mo, France, mahal na mahal ka ng aking mga regular subscribers. Meaning, they respect you also. Okay. So, give them respect also. Correct. Redon, Attorney Harry Roque is a professor and international lawyer. Ano yan? Marites? Hindi ko sinasabing Marites. Sabi ko nga, Mampia. Pwedeng tama si Harry Roque na nandito na ang ICC. Hindi ko dinidispute yan. Ang sabi ko, maski 1 milyon na ICC personnel nandito, pero hindi pa binibigyan ng approval ni PBBM na mag-imbestiga, walang kwenta, maski ilang milyon pang ICC ang nandito. Sabi it was some of the legislators opposed ICC, correct ka dyan. Pero ultimately, it is not subject to legislative process. It is subject to an executive order po. Walang pakialam po ang legislature sa pag-i-issue ng direct order. It is coming from the executive department po. Separation of power. Kaya they can only advise, but they cannot do the actual operations po. Separation of powers. Okay. Si Ferdinand nagkaroon na 900 cases court trial of the Central International Court ng Korea kay Omanep. Pero you mean
Hinaharap na nila dito sa Pilipinas. Doon sa states mo nakakaso si Imelda because ang kaso na doon was the alleged violation of the United States RICO law. Inaakusahan nila na may violation yung RICO. They accused the Marcos family of violating certain laws of the United States. At sila po ang napatunayan walang kasalanan. Ibang kaso yun. Pero in all other cases, dito po ay hinarap ng mga Marcos. Okay? Tama ka dyan. Ang aking guardian angel ay tama po. 900 cases. Okay. You deserve a medal, Mark, you bust the killer, for your statement po. Okay. Medals ngayon si Mark, you bust killer because tama po yun, 900 cases. Okay. Basta maayos lang ang pagpresenta nyo ng argument, I will recognize, I will give you a medal. Okay. Kaya po, nakauwi ang mga pamilyang Marcos. Ang dami na. Tama na po. Pagod na po ako. Pagod na po ako sa kadidepensa kay PBBM. Naku naman. Tantanan niyo na ako. Tantanan niyo na ako. Pero babasahin ko lahat ng kwento. Huwag na mag-comment, please. Para matapos ko lahat. Kundi, hindi tayo matatapos nito. Okay. Nagmamakawa na ako Merry Christmas, Franz Cortez. Okay. Merry Christmas, Franz Cortez. Eko, Merry Christmas. Okay. Ang ICC pwedeng pumato kahit bakit tayo magala. Di dapat. Mag-alala tayo kasi kung itatry nila sa ibang bansa, hindi ako papayag sa Pilipino. Kung nagkasala si PRRD, pwede silang pumasok. Pero to help the government prosecute PRRD, but not to actually try the PRD in a foreign court. Balina po yan. Hindi ko sinasabing hindi i-try si President Rodrigo Duterte, former. Kung nagkasala man siya. Pero it should be under the justice system of our government. Golfie, Merry Christmas. Nandito ba si Golfie? Okay. Sir Golfie, long time no see. Golfie, Merry Christmas. Golfie Channel. May kanta kami mamaya simbang gabi. Tex William, masanto si agaw Tatay Jack. Pero kung may panapatayan tanggapin natin yan, yeah, of course. Kung may kasalanan po si President Rodrigo Duterte, tanggapin natin ang pasyal ng korte. Tulad ng si Dilima ay nakulong na walang panapatunayan, kaya walang dapat na mag-alala. Okay. That is correct. Tama po ang pananaw mo, mag-ubias the killer. Tanong ni Astig Piede, bakit nga sila puro bintang lang dapat? Kasuhan nila sa pilyon, bakit kailangan nila ICC? Correct. You get a medal for that, Pia de Cospel. Di ba? Because maganda ang puto mo. I recognize na maganda po ang point of view mo this time. Okay. Hello, Red One. Okay. Ate Trexie, Merry Christmas. Na Franz Fertes, the Trexie Kinigrit. Okay. Medalist ka. PMS Pia de Cospel. Pia de Cospel, binabati niya ang co-host niya. Sikap. Merry Christmas. Kapya Merry Christmas po sa lahat. Huwag na po kayong magbigay ng komento, please. Pagod na ako.
Well, uh, walang magawa ang Mama kundi umattend sa hearing dahil nasa jurisdiction sila ng US at that time. She has no jurisdiction in our country. Correct. Erika ba, kahit Justice League na ba, walang jurisdiction. Thank you, Erika, for making me laugh. Okay. Kaya nga, Tatay, title of the century international napanalo na 900 cases dito. Yung trial of the century po, Mark Cubias. Kasi ang akusado si Mama Marcos ay sinasabi ng US na nag-violate ng RICO law ng US. Kaya kinasuhan po sa United States. Pero yung 900 cases, dito purely Philippine cases po yun. Kaya kung si PRD wala siyang kasalanan, bakit mag-alala? Correct. Hindi siya mag-alala. Pero hindi po dapat kasuhan sa foreign court kung the crime was committed in the Philippines. Simply ang analysis dyan. The crime was committed in the Philippines. No foreign law was committed by our former president. So why not try PRRD dito sa Pilipinas? Yun nga. This was proven in the recent few days when Franz Castro kinasuhan po si PRRD. Pwede palang kasuhan dito si PRRD. Grave threat lang nga eh. Grave threat lang. Pwede palang kasuhan. How much more yung extrajudicial killing? Kailangan ba ng ICC para i-try si PRRD sa grave threat? Oh, hindi. They will rely sa court system po natin. Kaya the same analogy. Kung pwede palang kasuhan si PRRD rito, bakit mo pa papupuntahin sa foreign courts? Lang. Again, nasa US territory. Ang main reason po, Sir Roger Evans' classroom is because the accusation was because the Attorney General of New York accused them of violating the RICO law because they purchased po certain properties sa New York. That's the whole story po. Layo ng comparison against PRA. You are correct there. Naku, huwag na. Pagod na po ako. Pero I have made the commitment na babasahin ko lahat. Mas magpapapasukin na lang kasi may makain ng karnin. This morning, kinani yung sawa. Di ba, Roger? Maganda yung kwento ko dun sa sawang kinagat ng tao. Kinagat ng sawa yung tao. Ang tao, kinagat yung sawa, ang patay yung sawa. Anong ginawa dun sa sawa? Niluto ng mga taong bayan. Kinain. Kung di kayo na kauna sa aking show, puntahan nyo. Interesting po yung dalawang news items ko. Okay. Go to channel. Merry Christmas. Dismiss sa ibang kaso ng mga marks dahil sa crime kung daw niya ay nangyari sa Philippines at sa Philippines dapat gawin ang trial. Correct! Correct po. Shout out. Correct. Kung bibigyan na ulit ang medalya, mabibigyan ka ulit, Roger Evans. Pero isa lang dapat ang medalya. Shout out, Sir Golfy. Merry Christmas. Thank you. Si Franz Fertes,
May mga binabati, si Iko. Okay? Ulitin ko, halimbawa lang, si Dilima, nakulang na walang pananapan nakakalabas. Kaya nga. But kaya nga, Mark Yubias, it was under the Philippine court system. Ang pinaglalaban natin is Philippine court system dapat ang mag-try kay former President Rodrigo Duterte po. Malinaw po ba yan? Hindi ako sinasabi, hindi po i-try si PRRD. Kaya lang, gawin natin sa under the Philippine court system po. Okay? Hindi ko sinasabing hindi po i-try si PRRD. Maganda nga talaga yan. Yeah. Sayang. Sabi siya na ko, di ba sa Pilipina? Oh, correct. Tama ang punto mo. Yan ang sinasabi ko. Tama po. Magagaling ang mga nagdidiskusyon dito. Matatalino ang kanilang mga pananaw. Although sometimes, matalino nga pero kontra sa aking pananaw. Ewan ko lang kung sino ang tama. Hindi ako mag-judge. Mayroon ba akong pinagalitan dito? Nagkumontra sa akin? Wala. Batian pa din kami. Kaya hindi ko maintindihan yung ayaw makinig sa aking pananaw kasi hindi ko naman kayo kinokontra. Basta marespeto lang at magalang ang inyong pagsasaad, ang inyong opinion. Okay. May mapapansin ba kayong balahura dito? Wala. Kasi diyan ang po ang rule of code of conduct dito sa aking channel. Wala pong chismis, wala pong personalan, only political issues ang ating dinidiscuss. Sabi ni Roger, gaganda ng argumento mo, Roger, ngayon wala pala tayong tiwala sa justice natin. Buwagin na yan. Mga lawyers natin tagalan ng lisensya. Sutil, numero 1 ka, Roger Evans. In a good way. Okay. Kaso Tatay, wala silang ebidensya. Kung mayroon man, magawalan ang makabayan. Tama ka dyan, Franz. Kailangan ng resibo. Always. Dito mo sa akin channel, parating may resibo. Okay. Tama ka dyan, Franz. Thank you. You deserve a medal also. Medalist ka ulit. Ngayon, Franz. Kita mo? Roderiem, commenting kawawa na si Jack. Salamat, Ate Pia. Stop commenting. Sa totoo lang, pagod na ako. You will notice. Kasi kanina pa magtatatlong oras na. Pero ito ang buong istorya. Nag-live ako. Supposedly 8 o'clock. Pero isang colleague ko nag-live. Kaya inurong ko ang aking live. Ginawa kong 10. Natapos. Pagkatapos, sumunod doon, nag-live ako with Inaro. Yun yung napanood nyo ngayon. And then, comes again, almost 3 hours of this live session of the replay. So, how many hours is that? Plus the research I did. Kaya ang dami ko na. Pero I love commenting po. I love blogging po. Wala akong kinikita rito. Sacrifice is a labor of love po. It's a labor of love. I don't know why. Nobody wants to support me. Okay. Stop. Bakit kailangan? Okay. Tumino ang justice sa Pilipinas noon pa. Si Andres Bauchi, alam ni PRD, pero inayang lumbas. Kasi walang holdover. Nagkamali sila kay Andres. Mautak din si Andres
is also a brilliant man. Ginamit lang niya sa katiwalian ang kanyang pagka-brilliant po. Mahusay, he's a lawyer. Mahusay siya. Wala siyang world order, kaya nakalikas siya kaagad. Okay. Wala bang napatunayan nasa kubo ng mga okay. Pero let us respect the decision of the court. Hindi tayo huwes at abogado. Kaya useless mag-discuss tayo ng ebidensya and rules of evidence. Kasi we are not experts. So, hindi po ako makikisawsa when it comes to evidential matters po. Pasensya na po, Red One. Kaya, pala, si Lina akala, gaya ng pag-akusa ng Apulakain sa state. Correct ka dyan. Correct ka dyan, Franz. Okay, very good. Akusasyon na ang debate. Okay, justice system na pala si FPRD noon. Okay. Thank you, Tay Jack first. Okay. Golfy, Roger, tama kasi bill lang tutuloy ang kaso. Okay. You're right. Hanggang ngayon, ginagamit pa rin nila yung black propaganda ng makakaliwang grupo. Again, correct ka na dyan, Franz. I agree with you. Nakalaya na kasi nagsabi si Sir Golfy. Okay. Yeah. Good day. Good day. Sa daming kaso ng Pilipinas, Comelec, tumanggap ng milyon suhol mga politiko pero hinayaan lumayas. Nagkamali siya hindi nagkaroon ng hold order po. Sa batas po natin, I think, you are free to travel if you have no hold order. Kasi inaasahan nila that time, hindi sila nagbigay ng hold order kasi inaasahan na nakapit si Andy Bautista sa Senado. Yan ang buong istorya. So wala po siyang hold order. Okay? Mark Ubes? On the bill, not completely free. Okay? Tama po. She's free, but she is not completely free because she might land in jail if she is found guilty sa kanyang last case. Tama po si Astig Pia de Gospel. Ang gagaling dito ng magdidiskusyon. Sige, Tatay, pangahinga ka na po. Wag na po kayong magkukomento kasi babasahin ko lahat ng komento nyo. Wag niyo papagurin si Tatay. Ay, salamat, Franz. Di pa siya free. Pero ilang kaso, nanalo niya. Isa na lang. Correct ka rin ulit dyan. Comment is closed, sabi ni Kan. Sinong justice ng bagong umpuin na ni PRD pero bakit siya nakalabas si Dilemma? Sa Comelec naglagay si PXPRD bago Comelec. Okay. That is your point of view. I respect your point of view. Bawal dito mag-debate lang mga boss. Okay. Roger. Bukod sa bawal magmura. Ang pinaka-importante, walang murahan, walang mga bad words po. Kasi pwede naman tayong magsaad ng ating loobin. Binabasa naman natin lahat. Kaya nga, si PBM na president na di kasuhan nyo sa Pinas, si PRD, okay, good. Kayo nga, wala tayong natakot na humanap man si PRD, unit team. Ako, gitna lang. Okay. Paano mag-imbestiga dito ay kung ni police report ayaw nilang pakinggan? Correct ka dyan.
gusto nila, yung sinasabi nila, nila Trillanes, correct ka dyan. I approve your statement po. Red one. Justice system na pala natin ang ICC. Tang-in-cheek yun niya, yung badat mo, Roger Evan. Lumayo ata boss, bakit magkakaso si PBBM kay Duterte? Hindi, nagbibiro lang siya. Ikaw naman. Di, nakapasok na sila at nag-iimbestiga na, Tatay dyan. Maski mag-imbestiga sila, kung walang approval po si Presidente Marcos, useless po yung investigasyon nila. Yan ang main point po. Kailangan ng tacit, TACIT, tacit approval ng Presidente to make their investigations effective po. Kung wala pong sinasabi ang Presidente, ay wala pong epekto, maski 10, 20, 30 taon pa sila mag-imbestiga. Yan po ang punto. Yan po ang punto. Kasi we are no longer part of the ICC. Ang perfect example nga dyan yung Russia. Nag-issue ng warrant of arrest kay Putin. But was that warrant of arrest enforced? Because hindi nagbigay ng approval ang Russian government. Opo. Malinaw po ba? Okay. Maski 50 taon pa sila mag-imbestiga kung walang approval yung government. Kaya pakinggan nyo yung aming collab ni Inaro. Kung gusto nyo maliwanagan, pakinggan nyo ang collab namin ni Inaro. Kasi sinabi mo under PRD, hindi siya, wag na tayong hindi ko na babasahin yan. Nag-aaway lang kayo. So, what's mutan academic na yung ako pa lumayo. Okay. Wala naman akong sinabing si BBM pagkaso. Nagkaroon ng pera si Andres Bautista sa Comelec. Nagkaroon ng Comelec Smartmatic kay Abnoy Aquino. Sino si Andres Bautista? Pamangkin ni Cory Aquino. Okay, that might be true. But this is another case po. It's like apples and oranges po. Guardian angel. Apples and oranges. Okay. Sige, Tatay, pahinga ka na. Ingat lang po. Thank you for your concern. Mas marami ang pinapatay ng makabayang na kay PRRD. Okay. That is also an accusation. That is your point of view. Okay. Okay. The last comment belongs to Roder Evans. Thank you very much, Tita Trexie Villa. I enjoyed po yung live stream ko, maski pagod na pagod ako. I enjoyed it very much. At ina-appreciate to na although karamihan sa inyo ay against sa aking sinasabi, ay at least magalang ang ating diskusyon. At saka tungkol lang sa issues, hindi chismis. Okay, bye. I love you all. Okay, I love you all and thank you for attending this live stream. Sana mag-like and share kayo. Yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, please help my channel grow po para mas marami pong ma-reach na gustong malaman ang tungkol sa political issues. Ulitin ko, hindi ko kayo pinipilit na maniwala sa akin. Ang inyong opinion ay opinion no, kundi ko kayo mahikayat na
napakinggan ang aking opinion po. Still, it is good to discuss it intelligently. Okay, bye. I end my live stream. Okay.